nyo. Wala naman sa akin, nasa sa inyo yan. Ako lang naman yung taga-complete ng grade at taga-turo. Ayan. Okay, kamusta kayo third year? Painit, ayan. Oo nga, napakainit ngayon, ano. Wala daw kay klase kay Sir Andal kanina? Tama ba? Kaya ayos lang na magklase ko ngayon, ano. Since hindi tayo nakapagklase nung nakaraan, medyo maghahabol tayo sa araw na to. Pero madadali lang ang lesson ngayon at this is just a review of our topics last chapter 1. So ngayon, i-improve lang natin ng kaunti at magpo-focus tayo sa operations. So ang i-discuss natin ngayon ay possible na 3 topics. Ayan. Pero carry lang to, madali lang to. So are you ready? Third year? Ready na ba? Carry to, madali lang to. So let's start. Third year, ayoko ng passive, gusto ko active. Tumugot kayo sa akin. Ayan, hindi na ako mag-check na attendance, meron naman akong tracker dito. Nakita na ba yung screen ko? Opo. Yes po. Hindi tayo magsimula. Ayan. So welcome to our abstract algebra class. For today, class nag-modern geometry na ba kayo? Ha? Opo. Tapos tayo sa modern geometry. So, familiar na kayo in terms of symmetries. Tama ba? Sa symmetries? Hindi po. Oh, ba't ganon? Basic ano lang yun, basic topic lang ng modern geometry, symmetries. Di kayo familiar doon? Ha? Di familiar doon sa symmetries? Any idea in terms of symmetries? May idea ba kayo pag sinabing symmetry kung ano yun? Sa math? Ha? Third year? Naku, wala ata. Any idea? Wala ba? Pag po symmetry, di ba sir, parang equal po, ganun. Symmetry equal? Hindi. Ano pa? In terms of sa geometry. Pag sinabing symmetry, ano yun? Naku, yung iba hindi naka-open ng camera. Isa-isahin ko kayo. Ano yung symmetry? Sa geometry nyo, sa modern geometry. Pag sinabing symmetry ay, halimbawa si Erica. Erica, ba't di naka-open ang camera mo? Isa-isahin ko talaga kayo ngayon. Irham, ala si Harilio. Last week din, wala siya, di ba? Good luck sa inyo. Okay. So let's talk about symmetries. So this topic is basic topics in modern geometries. Ayan. So ano ba pag sinabi nating symmetries? Symmetries is divided into 2. Ayan. So, ayan. So symmetries is divided into 2. So as you can see, no, more on shapes tayo dito, more on figure. Kasi nga, sa geometry dapat ito dinidiscuss ng symmetries. Pero ngayon, since abstract algebra, dadaanan natin siya. Meron lang tayong 2 types ng symmetries. Yun ay reflection, saka rotation. Familiar na po ba? Doon, sa reflection, saka sa rotation. Narinig nyo na ba yun? Third year? Naku, wala akong kausap.
siya ng positions, kaya lang nagkakaiba lang yung magiging position ng ating variable or ng angles. Ayun, yun yung ating rotation. Kapag reflection naman, parang nagpi-flip yan. Pag tumingin ka sa salamin, di ba ang nakikita mong itsura mo ay inverted? Hindi naman kapareho yung inverted yung nasa salamin. So that is reflection. Nagre-reflect yung sarili mo sa salamin, kaya lang ang itsura mo sa salamin ay inverted. So sabi dyan, symmetries apply to polygon such as triangle, square, regular pentagon, and etc. So, sa triangle, gumagana yung symmetry na yan or reflection and rotation na yan sa triangle kapag equilateral triangle. When we say equilateral triangle, ano yon? Equal po yung lahat ng sides niya. Okay, very good. When we say equilateral triangle, all the sides of the triangle are equal. All the angles are congruent. Pare-pareho sila ng sides. Pare-pareho ng angles. So, kapag square naman, syempre, ang square ay all sides are equal din. And yung regular pentagon, pare-pareho rin sila ng haba ng sides. So, did you know that symmetries is represented by permutation? Yung mga permutation na ginagawa natin last time, or dati na ginagawa natin yung merong 1 goes to 2, 2 goes to 3, 3 goes to 4, nanggagaling yung mga yon through symmetries. Kasi sa symmetries, umiikot yung objects. Siyempre, for example, meron akong square dito. Yung square, ito yung A, B, C, D. Ngayon, pag nirotate ko yung square na to ng 90 degrees, so kapag inikot ko yan ng 90 degrees, magpapalit ba ng pwesto yung mga letters na yan? Halimbawa, inikot ko to ng clockwise. 90 degrees clockwise, inikot ko yan. So kapag inikot ko to ng clockwise, magpapalit ba ng pwesto yan? Yung A, B, C, D na yan, magkakapalit-palit sila ng pwesto? What do you think, third year? Kapag inikot yan ng 90 degrees, yung square na yan, magkakapalit-palit ba ng pwesto yan? Saan na pupunta si A? Sa pwesto nino? Anyone? Pag inikot ko ng 90 degrees? Sa pwesto po ni B. Si letter A mapupunta sa pwesto ni B, tapos si B ay mapupunta saan? Sa pwesto ni C. Sa pwesto ni C. Si C mapupunta sa pwesto ni D. Sa pwesto ni D, at yun, D mapupunta sa pwesto ni A. So kung papansinin nyo, class, babaligtarin mo lang yung object sa utak mo. That is symmetries. Yun ang rotation. So iikot mo lang yung object na to ng 90 degrees, counterclockwise 90 degrees pa ganyan. So, clockwise 90 degrees. So, ang mangyayari nyo, nagpapalit-palit sila ng position yung letter. So, yung letter A, ayan, dito pala to. Ayan. So, kapag ganyan, yung ating letter A mapupunta sa position ni B, dito yon. Yung letter B mapupunta sa position ni C, ganun yan. Ayan, iikot yan. No? So, ganyan. So, that is rotation. Nagigets po ba ako, third year? Nagigets po ba ako in terms of rotation? Apo. Ayan. So, pag sinabing rotation, no? Rotational symmetry is the number of degrees that the figure is rotated such that it remains unchanged upon its movement. Again, no, number of degrees, kung ilang degrees ang iikot niyan, at ang mga mananatili daw yung shape niya, pareho pa rin ng itsura. So that is rotational symmetry. So for example po niyan, ayan, ganyan. So sa rotational symmetry, meron po tayong tinatawag na center of rotation. Yung center of rotation, kumbaga, sa electric fan, siya yung nandoon sa pinakagitna. Umiikot lang yung figure sa kanya. Siya yung boundary, siya yung point na kung saan nag-i-stay siya at umiikot yung figure sa kanya. For example po na rotational symmetry, kagaya nakikita nyo ganyan, umiikot lang yung triangle. Yung triangle na yan ay equilateral triangle, no? Kahit anong ikot niyan, anong degrees ang ikot niyan, 180 degrees, 90 degrees, 270, same pa rin po na magiging itsura ang triangle. So example po yung letter S,
Yung letter S po na to, no? Pag inikot mo yung letter S na to ng 180 degrees, ayan. O kaya itong diamond, pag inikot ka ng 180 degrees, labas lang ako dito. Ayan, pag yung letter S na to, inikot natin ng 180 degrees, mag-change ba ang itsura niya? What will S it pa do? din po. S pa din po. Ayan, letter S pa yung itsura niya, di ba? Sa taas. Ayan, ako, naglalag pa. Okay. Ayan, try natin. Kung ito ba i-change ko ng, iikot ko ng 180 degrees, i-rotate ko ng 180 degrees, mag-change kaya yung itsura niyan? So, tingnan natin, i-rotate natin ng 180 degrees. So, ayan. So, as you can see, no, letter S pa rin siya. Kung ano yung itsura niya kanina, ganun pa rin. Ito rin diamond, pag inikot natin ng 180 degrees, hindi na bago. So, that is what we call rotational symmetry. Nagagets po ba ako? BSed Math third year? Dito sa symmetry? Third year? Gets po ba ako? Ha? Nako, wala sumasagot. Wala ito nakakaintindi sa akin. Ayan, doon ko sa iyo pagtuntanong ko, wala sumasagot eh. Ayan, okay, next, number 2. So again, like what I said, we have two types of symmetry. The one is rotational and the other one is reflective symmetry. So we say reflective symmetry is the folding done to the figure with respect to a line dividing the figure into equal parts. So kagaya, isipin mo lang isang papel, no? Yung isang papel parang fino-fold lang siya o binabaligtad mo. Piniflip mo siya. So that is reflective symmetry. Anong mangyayari ngayon sa figure? Kapag reflective symmetry, magiging inverted yung figure. Pag sinabing inverted, magiging baligtad siya. So for example, ayan, binalik natin si diamond. So sa diamond na to, pwede tayong magkaroon ng reflective symmetry dito in terms of this one. Ayan. For example, no, sa reflective symmetry, pwede na mula dito, no, sa vertical, gagawa tayo ng vertical line. Ayan, sorry. Ayan, gagawa tayo ng vertical line. Ayan. So ngayon, babaligtarin mo lang yung diamond na yan. Kumbaga, ipi-flip mo siya. Pag pinlip mo yan, siyempre for example, itong A, B, C, at D. Ngayon, kung gagawin natin yung reflective symmetry dito, saan mapupunta yung pwesto ni letter A? Saan mapupunta? Sa pwesto po ni C. Sa pwesto ni C. Again, no, ito yung line natin, no, kung saan tayo mag-flip ng figure. Ito lang yung vertical line. Mababago ba yung pwesto ni A? Hindi po. Hindi po pala. Is pa rin siya, no? Kasi ito yung ating boundary, eh. Kumbaga, ipiflip mo lang yan pa ganun. No? So, ngayon, si C stay din yan. Si B, saan mapupunta si B? Saan mapupunta si B? Letter D po. Sa letter D. Ayan. Tapos, si letter D naman ay mapupunta sa pwesto ni letter B. So, ito yon. So, kapag finlip ko yan, no, or finold ko yan, using reflective symmetry, magkakapalit ng pwesto si letter B at si letter D. Mamaya po sa permutation, makikita nyo yung application niyan. Ngayon, pwede lang ba yan, sir, sa vertical line? Pwede rin yan sa horizontal line. Ngayon, paano naman kung gagawin natin yung reflective symmetry in a horizontal line? Saan kayang pwesto mapupunta si letter B? Anyone? Third year? Same pa din po. Same pa din. Very good. Same pa rin ang pwesto ni letter B. How about letter D? Sige nga, John Mark De Leon. Sa tingin mo, saan mapupunta si letter D? Same pa din po. Very good. Same pa din, no? Kasi hindi tayo dyan nagpi-flip. Ang ipi-flip natin yung itaas saka yung ibaba. So kung gano'n ang mangyayari, saan mapupunta si letter C? Sige nga, Nicole. Ano po? Sa letter A po.
sa letter A. Tama, magkapalit sila, no? So, dito mapupunta si letter C at dito mapupunta si letter A. So, that is reflective symmetry. So, ngayon, sa letter T naman na to, possible na maglagay tayo dito ng reflective symmetry sa horizontal. So, dito. Ayan, dito. Same pa rin naman sila, no? So, magkakapalit-palit lang ng pwesto, mag-i-invert lang yan. So, kapag ganyan. So, that is reflective symmetry. Nagets po ba ako dito, third year? Opo. Ayan. So, next. Example. Describe the symmetries of the figure below. Ayan. So, describe daw natin yung symmetries na mangyayari sa figure na yun sa baba. So, ngayon, class, meron tayo dito. Ano nakikita nyo sa screen? Equilateral triangle. Ayan. This is equilateral triangle. And how about this one? How Square about this po. one? Yan po ay ano? Yan ay Square. square. Okay. So ngayon, syempre lahat naman yan, kahit bali-baliktarin mo yan, no, ikot-ikutin mo yan, same pa rin ang magiging itsura yan. Ngayon, pumunta muna tayo kay triangle. Ayan, sa equilateral triangle. So, dito sa triangle, we have 3 rotations na pwedeng gawin. Ano-ano yung mga rotations na pwedeng gawin kay triangle? Pwede yung 120 degrees. Ayan, 120 degree rotation. Pwede rin yung 240 degrees at yung 360 degrees. So, ibig sabihin, class, pag 360 degrees, ikutin mo siya at mangyayari, babalik lang ulit sa dati. Paano kaya kapag 240 degrees? Paano mangyayari? So, pag 240 degrees ang iikot natin, bali yan, mangyayari yan, kung 240 degrees, so, kung mula dito, sorry. Ayan, so, ganito lang yan. Kung 240 degrees, gagawa ka lang dito ng line, mula sa median nila, so, ikot pa rin natin siya. So, kung 240 degrees yan, kasi sa right triangle, sa Cartesian plane, ganyan eh. So, ito ay 90. Ito ay 90. Ito ay 180. Kung 240, iikot mo daw itong triangle mula dyan, papunta sa part na yan. So, kung ikot na, try natin i-rotate itong triangle na to. Okay. So, try natin i-rotate. So, i-rotate daw natin to na 240 degrees. Ayan, i-rotate natin 240 degrees. Ayan. Pag i-rotate daw yan 240 degrees, nagbago ba yung itsura? Nagbago ba yung itsura? Third year? Hindi po. Hindi, di ba? Same pa rin siya na ganito yung itsura niya. So, i-rotate natin ng 240 degrees. Ay ng 120 degrees. Try natin. 120 degrees. Nagbago ba itsura? Hindi pa rin po. Hindi. So, i-try natin yung 360 degrees na sinasabi. Nag-change ba ng itsura? Nag-change ba ng Hindi. itsura? Hindi. So, that is what we call rotational symmetries. Kahit anong balikwat mo, kahit anong ikot mo dyan, no, hindi nagbabago yung itsura. How about square? Sa tingin nyo, class, third year, ang mga angle kaya, pwedeng ikutin yung square nang hindi nababago yung itsura niya. 90 degrees po. 90. So, try natin yung 90. Nabago ba yung itsura? Hindi. Hindi Ano pa? po. Ano pa? 180. 180 degrees. So, try natin yung 180 degrees. Nabago ba yung itsura? Hindi din. Hindi po. So, ano pa? 270 po. 270. So, try natin. Nabago ba? Ayan, hindi pa rin. So, as is siya. So, pwede siya. Ang ating square naman ay pwede sa 90 degrees. Sorry. Ayan. Ang square naman ay pwede yan magkaroon ng rotation in terms of 90 degrees, 180 degrees,
270 degrees, and 360 degrees. Hindi nababago ang itsura niya. Same pa din. Ngayon, always remember naman, in terms of reflection naman, sa equilateral triangle, tatlong reflection ang pwedeng mangyari sa equilateral triangle. So, saan ka gagawa ng reflection? Saan ka gagawa ng line na kung saan makikita mo, doon magre-reflect. Yun yung magsisilbing mirror. So, tatlo yun. Ano yun? Yun mo makikita dapat, ang line na gagawin natin ay dapat ay nasa median. Nasa median ng mga sides ng triangle. So, ano yun? This one. Ayan, dito. So, sa median ng line na to sa gitna. Then, dito. Sa median ng line sa kabila. Then, dito. Sa median sa line dito. So, tatlong reflection ang pwede mangyari dyan. Ayan, yan. So, pwede yung maikot dito sa vertical line na to. Ito yung median 1. So, pwede yung mag-fold sa median 1. Pwede rin niya mag-fold dito sa median 2. Pag gano'n naman. At pwede rin niya mag-fold dito sa median 3. Pakabila naman. So, same pa din po, no? Kapag pinold mo yan, hindi pa rin mababago yung itsura nila. Same pa din sila. Ano lang ang magkakapalit-palit? Yung pwesto ng mga angles nila. For example, this is A, this is B, this is C. Kapag nagreflecto in our median 1, saan mapupunta si side A? Si angle A? Saan mapupunta? A pa din po. A pa din. Very good. How about B and C? Magkakapalit ba sila? Opo. Yes po. Ayan, very good. Magkakapalit si B at si C. Paano naman kapag sa median 2? Sino yung mag-i-stay? C po. Very good. Si C. Sino yung magkakapalit? A and B po. Si A and si B. So, ganoon naman kay median 3 naman, ang mag-i-stay ay si B at magkakapalit ang pwesto si A and C. Nagets po ba ako dito, third year? Opo. Nagets po ba Yes. ako? Okay, very good. So, sa exam, iikot-ikoto niyo yung mga figure doon hanggang sa makuha niyo yung permutation niya. Mamaya yan. Next, paano naman kapag kay rectangle? Ano or saan naman tayo pwedeng maglagay ng mga median, ng mga reflection diyan? Kay square naman pala, sorry, hindi pala siya rectangle. Square naman pala, pwede tayo maglagay ng reflection through the diagonals. Ito yung diagonal 1. Ayan. Pasensya na, baka hindi pumantay ito. Ayan. Ito yung diagonal 1. Ayan. Siyempre, diagonal 2. Through the diagonals. Ayan. Pwede tayo magawa ng reflection dyan. Yan lang ba? Hindi. Pwede rin sa mga median yan. So, pwede itong diagonal 1, diagonal 2. Pwede rin magkaroon ng reflection sa median. So, sa gitna nito, ganyan. Sa gitna nito, ganyan. So, pwede yung ganyan. Sa ating reflection. Now, for example, this is A, this is B, this is C, at this is D. Try muna natin. Ano yung magiging pwesto ni A kapag inikot yung rectangle ng 180 degrees? Saan mapupunta si A? Sige nga, Junilin Magan. Sa D po, sir. Ano? Okay, very good. Mapupunta siya sa pwesto ni letter D. Ayan. Palitin ito. So, ito pala dapat si B, ito dapat si C, ito si D. Ayan. Baka imaling niyo ako eh. Game. Kapag inikot ko to or nag-rotate to ng 270 degrees, saan napupunta yung pwesto ni D? Sige nga, Hyra. Saan mo Yung pwesto po ni D po, Oo, saan mapupunta? Kapag Sa A. nag-rotate yung 270 degrees. Very good. Sa letter A, sa pwesto ni A. Paano naman kapag inikot ko yan ng 90 degrees, saan mapupunta yung pwesto ni B? Sige nga, Ana. Sa A po, sir. Okay, very good. Sa letter A.
Eh, paano naman kapag nag-reflect yan dito sa diagonal 1? Di ba ito diagonal 1? Ito diagonal 2. Kapag nag-reflect yan sa diagonal 1, saan mapupunta yung pwesto ni B? Sige nga, Christine Joy Lagos. Christine? Sa B po. Sa letter B. Ayan. Magpapalit kasi ng pwesto rito si B at si D. Eh, paano si A? Saan na pupunta si A? Sige nga, John Mark De Leon. Sa diagonal 1 po ba, sir? Mm-mm. Si A po, mag-stay lang po sa A. Okay, very good. Mag-i-stay lang sila kay A saka yung si mag-i-stay lang. Eh, paano kapag reflect yan dito sa media na to? Sa horizontal media na yan. Sa horizontal line. Saan mapupunta yung pwesto ni B? Sige nga, Sir Michael. Saan mapupunta yung pwesto ni B? Ah, na-disconnect. Okay. Ikaw na lang, Nowelin. Nowelin, saan mapupunta yung pwesto ni B? Sa D po. Sa D? Ito yung gagamitin natin, horizontal na line. Saan mapupunta yung pwesto ni D? Ni B. Saan ito mapupunta? Kapag nagkaroon ng reflection through this line or horizontal line, magkakapalit-palit ng pwesto sino? Sino? Magkakapalit ng pwesto si A saka si B. So mapupunta si B sa pwesto ni A, si A na mapupunta sa pwesto ni B. Si D saka si C magkakapalit din ng pwesto. Nagigets ba ako dito? Third year? Na third year? Nagigets po ba ako? Eh paano pag dito nag-reflect? Sa line na yan. Ano mangyayari? Sige nga, Danilo. Sir Danilo, Lakanilaw. Pag po, vertical po yung line, si A and D po magpapalit, tsaka po si B and C. Okay, very good. So that is reflective and rotational symmetry. Questions regarding that? Wala po bang tanong? Wala bang tanong? Ha? Wala. Ayan. So kung walang tanong, let us have another example. Ayan. Describe the symmetries of the figure below. Ayan. Ano yan? Ayan. Kung ganito yung ating itsura, for example, let's say that this point, ayan, this point, baguhin ko na. Ayan. This point is 2. This point is 1. Ito ay 3. This one is 4. This one is 5. This one is 6. Ayan. For example, we have this figure. What will happen, no, if we're going to rotate this figure 0 degree? Na, 0 degree. 0 degree. Kung i-rotate ko yung figure na ng 0 degree, so, i-rotate natin, rotation of 0 degree. Pag 0 degree, gagalaw ba yan? Hindi po. Hindi. Mag-i-stay yan. Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano yan ito-turn into permutation. Pag tinurn natin yan into permutation, di ba, ang pinag-uusapan natin, gumagalaw ngayon yung ating figure. Tama ba? Pinag-uusapan natin yung rotation and reflective. Pag gumalaw yung figure, gagalaw ba yung position ng numbers? Gagalaw ba yung position ng angles? Yes. So that is why, yun yung ating permutation. Ano ba yung ginagamit natin term kay permutation dati? 1 goes to 2, ibig sabihin yung 1 napunta kay 2. 2 goes to 3, ibig sabihin yung position ni 2 napunta kay sa position ni 3. 3 goes to 4. Di ba ganun tayo dati? So ngayon, pwede itong i-turn into permutation. Anong ibig sabihin nun? Kung i-rotate natin yung figure 0 degree, ang sabi nyo hindi gagalaw. Ibig sabihin nun,
yung 1, saan pupunta? 1 pa din. Yung 2, saan pupunta? 2 pa rin po. 2 pa din. Yung 3, kay 3 pa din. Yung 4, kay 4 pa din. Yung 5, 5 pa din. At 6, 6 pa din. So that is the permutation. Yun yung relationship ng permutation dito sa symmetries. Ang ginagamit nating symbols o ginagamit nating representation in terms of symmetries under yung rotation at saka yung reflection ay ang permutation. Nagets po ba ako? BSed Math third year. Nagets ako? Third year? Opo. Okay. So, paano naman ngayon, third year, kung magkakaroon tayo ng reflection, a rotation of 60 degrees. Kung magkakaroon tayo ng rotation of 60 degrees, anong mangyayari? 1 goes to 2 po. Yun yun. Yes. Sino yan? John Mark. Yes, John Mark. Go. 1 goes to 2. 1 goes to 2. Ayan, okay. 2 1 goes to 3. 2 goes to 3. 3 goes to 4. 3 goes to 4. 4 goes to 5. 4 goes to 5. 5 goes to 6. 5 goes to 6. Then, 6 goes to 1. 6 goes to 1. Very good. Ayan. Kung siya paano naging ganyan? Ade kasi, kung mag-rotate yan na 60 degrees, mula dito, iikot yan ng pag ganun. 60 degrees. So, yung 1 mapupunta kay 2, yung 2 mapupunta sa position ni 3, yung 3 mapupunta sa position ni 4, yung 4 mapupunta sa position ni 5, yung 5 mapupunta sa position ni 6, at si 6 ay mapupunta sa position ni 1. Gets po ba ako, third year? Nagets po ba ako? Opo. Yes. Ayan. Now, question. Paano kung ito-turn ko tong standard form na to into cycle notation? Ano yung notation yan? 1 is to 2 is to 3 is to 4 is to 5 is to 6 po. Okay, very good. Yung 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Yan yung cycle notation. Ibig sabihin po nito, 1 goes to 2, ito rin yun. 2 goes to 3, ito rin yun. 3 goes to 4, ito yun. 4 goes to 5, ito yun. 5 goes to 6, ito yun. At 6 goes to 1. Ganun yun. Natandaan po ba ito? Na-discuss na natin ito, ha? Tama ba na-discuss na itong cycle notation na to? Opo. Okay. Paano ngayon kung magkakaroon pa tayo ng rotation ng 120 degrees? Rotation of 120 degrees. Ano yung magiging permutation niyan? Anyone? Yes. Yes, Danilo. Ano po? 1 goes to 3, Very good. 1 goes to 3. 2 goes to 5, 2 goes to 5. Oh, wait lang, sorry. 3, 1 goes to 3. 2 goes to ay, 2 goes to 4 po pala. 4. Ano pa? 4 goes to 6. 3 muna. 3 goes to Ay, 3 goes to 5, 5. 4 goes to 6, 4 goes to 6. 5 goes to 1, 5 goes to 1. tapos 6 goes to 2. Ayan, very good. 6 goes to 2. Ganun lang yan. Nagigets ba ako, third year? By the way, class, no, nga pala, nakalimutan ko sabihin. Kasama sa ating grading system, yung recitation, no? So, ibig sabihin, kapag ikaw hindi naging familiar sa akin yung pangalan mo, sa loob ng 6 na buwan, bihira ka sumagot sa akin. So, yung mga kilalang-kilala ko ngayon, ibig sabihin, yan yung kausap ko tuwing may exam, tuwing may discussion. So, class, sayang din yun. Points din yun. No? Mag-iisang hati yung recitation na yun sa class record nyo. Sayang yun. Huwag sasayangin. Now, if we're going to turn this standard form into cycle notation, ano yung cycle notation yan? Anyone? Ayan, di ko nakikita yung nag-erase ng hand. Paki-unmute yung mic. Ano po ako po? Janelle. Yes, Janelle. Ano po? 1 and 5. 1, 5. Apo. Tas, ano na po? Stop na po doon. Stop na? Apo. Bakit? Ba't nag-stop? 1, Bumalik. Ay, hindi. Apo. Hindi, Ay, hindi po pala. 1, 3, 5. 1, 3, 5. 1, 3,
5. 5 po. Tapos, Stop na po doon. okay. Tapos 2, 4, 6. 2, 4, 6. Galing, natatandaan pa din. Ayan, tama. Sir, bakit nagkaroon ng stop? Stop. Kasi nga po, kung papansin mo, 1 goes to 3, 3 goes to 5, 5 goes to 1, then 1 goes to 3. Babalik-balik lang tayo dyan. Ulit-ulit lang yan. Kaya mag-stop ka ngayon. Punta ka kay 2 ngayon. 2 goes to 4, 4 goes to 6, 6 goes to 2, stop na ulit. So that is our answer. Next, magkaroon nga tayo ng rotation. Rotation of 180 degrees. Paano kapag 180 degrees ang rotation? Ano yung magiging permutation natin? Anyone? Sino ba pwede ko na tawag? Sige Sir, nga. pwede I'll go, sige. Sige nga, Noeline. Ano po? 1 goes to 4, 1 goes to 4, 2 goes to 5, 2 goes to 5, 3 goes to 6, 3 goes to 6, 4 goes to 1, 4 goes to 1, 5 goes to 2, 5 goes to 2, 6 goes to 3. 6 goes to 3. Ayan. Class, no, kung papansinin nyo, 180 degrees ang rotation, anong mangyayari? Magpapalitan lang sila. Nakita po ba yun? Nagpapalitan lang sila ng numbers. Kaya magpapalitan lang sila. So, yung 2 napunta kay 5. So, 2 goes to 5. Yung 1 napunta kay 4. Kaya 1 goes to 4. Yung 3 napunta kay 6. Kaya 3 goes to 6. So, balitan lang sila. Ngayon, kung ito-turn ko to into cyclic notation, what will be the notation? Ayan. Paki-unmute yung mic. Yes. John Mark? 1, 4. 1, 4. Tapos stop na po doon. Stop. Tapos, 2, 5. 2, 5. Stop na din po. Stop ulit. Tapos po 3, 6. Galing. Ayan. So, 1, 4, 2, 5, 3, 6. Bakit? Kasi 1 goes to 4, 4 goes to 1. Iikot-ikot lang ulit yan. 2 goes to 5, 5 goes to 2. Stop ulit. 3 goes to 6, 6 goes to 3. Stop ulit. Very good. Next. Ayan. So, paano naman? Nasa 180, no? Paano naman, kapag nagkaroon tayo ng rotation of 240 degrees. So, sa exam, i-rotate nyo yan. 240 degrees. Again, ito ulit yung ating, lagi ko lang ulit yung 1. Ay, nako. Wait lang. Ayan. Sulit ko lang ulit. Ito si 1. Sorry. Ito yung 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. So magkaroon tayo ngayon ng rotation ng 240 degrees. Ano yung magiging permutation natin? Ayan. Paki-unmute yung mic. Yes, Rita. Sir, 1 goes to 5 po. Okay, 1 goes to 5. 2 goes to 6. 2 3 goes to 6. 3 goes to 1. 3 goes to 1. Tapos, 4 goes to 2. 4 goes to 2. 5 goes to 3. And 5 6 goes to 4 po. Tapos 6 goes to 4. Tama, okay. So that is 240 degrees. 3 goes to 6 goes to 4. Again, so yung pwesto ni 1 mapupunta kay 5, pwesto ni 2 mapupunta kay 6, pwesto ni 3 mapupunta kay 1, pwesto ni 4 mapupunta kay 2, pwesto ni 5 mapupunta kay 3, at pwesto ni 6 mapupunta kay 4. I-turn nga natin ito yung cyclic notation. It will become Paki-unmute yung 1, mic. 5. Ayan, sige Rika. 1, 5. 1, wait lang po. 1, 5. Tapos 3. Tapos stop na po doon. Stop. Tapos 2. Ano po ba yung nasa baba ng 2? 6 to 6. 2, 6. Then stop na po. Stop na. Ay, 4 po pala. 4. Parang may kasama ka 2, 6, 4. Tapos,
Ayan, wala na. Stop na to. Ayan. So again, 1 goes to 5, 5 goes to 3, 3 goes to 1. Stop. 2 goes to 6, 6 goes to 4, 4 goes to 2. Stop. So our answer is ayan. Ito yung sagot natin. Next, magkaroon tayo ng rotation of 300 degrees. Rotation of 300 degrees. Ano may itsura? Pakiamit yung mic. Ayan, hindi ko nakikita yung nag-erase ng hand. Pakiamit yung mic. Sir, Ayan, sige, Daniel. Daniel. Ayan, Daniel. So, 1 goes to 6. 1 goes to 6. 2 goes to 1. 2 goes to 1. 1. Then 3 goes to 2. 3 goes to 2. 4 goes to 3. 4 goes to 3. 5 goes to 4. 5 goes to 4. And 6 goes to 6 goes to 1. Ay, 6 goes to 5. 5 pala. 6 goes to 5. Okay, so magiging yung 1 upon sa pwesto ni 6, 2 goes to 1, 3 goes to 2, 4 goes to 3, tama? 5 goes to 4, 6 goes to 5. Pag tinurn natin ito into cyclic notation, it will become 1, 6, 5. sige, 1, 6, 5. Stop. Right, stop, tapos Then, ano pa? Ay, wait lang. 1, 6, 5. Hindi pa ito i-stop pala. Hindi pa i-stop. Ano pa? 6, 5. 4. 4. Stop. Di pa. Pwede pa. 4, 3. 4, 3, 2. Ayan. Saka ka mag-stop. So, kompleto siya ngayon, kasi 1 goes to 6. Ito yon. 6 goes to 5. Ito yon. 5 goes to 4. Ito yon. 4 goes to 3. Ito yon. 3 goes to 2. And 2 goes to 1. Babalik na siya sa umpisa. So, that is our rotation at 300 degrees. Ayan. 300 degrees. Ngayon, ngayon, ito naman. Paano naman kapag in terms of reflection? So, saan kaya pwede magkaroon ng reflection? So, syempre ito, dito tayo magbabase sa gitna. Ito yung pinaka-center niyan, yung gitna na to. Ito yung pinaka-center. Now, paano kaya yung magiging reflection niyan? So, the possible reflections are horizontal line. Ayan, horizontal line. The diagonals. Ayan, wait lang. Kasi lang natin. Ayan, the diagonals. Ayan. So, ito yung mga possible na magkaroon ng reflection. So, for example, gawin natin itong R, gawin natin itong Q, ayan, at gawin natin itong P. Ilagay ko lang ulit yung mga numbers nila. So, this is, 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Now, given this line, what will happen if the figure reflect about line, ayan, about line, okay, about, dito, pwede rin pa dito sa line na to, about line 1 and 4. Ayan. Kung magkakaroon tayo ng reflection about line 1 and 4, ano mangyayari sa permutation? Ano magiging symbols niya? Anyone? Paano yan? Ibig sabihin ng line 1 and 4, dito yun. Dito. Mula kay Puan, ayan, hanggang kay 4. Ito, magkakaroon ng reflection. Ano mangyayari? Anyone? Sige nga. Pakimot yung mic. Hindi ko nakikita. Okay. Ayan, wait lang. So, magiging 1 goes to 1.
Wait lang. So, magiging 1 goes to 1, tapos ito, no, ito tayo. Tapos, ano? 2 goes to 6. Hindi. Ano? Etong line na to. Line 1 and 4. Dito. So, kapag dito yan, ano mangyayari? Paano yung rotation? Paano yung reflection? Magiging, okay pala, sorry. Ito pala, no? Tama. 1 goes to 1, 2 goes to 6. Tama. Ayan. 1 goes to 1, 2 goes to 6. Tapos, 3 goes to 5. Tapos, 4 goes to, saan yung 4 mapupunta? Eto, sa baba. Ayan. 4 goes to 4. Tapos, 5 goes to 3. And 6 goes to 2. Very good. Ayan. So, kung magkakaroon tayo ng reflection mula dito sa line 1 and 4, no, ang magiging itsura niyan, so si 1, stay yan, kaya 1 goes to 1. Si 2 ay mapupunta sa pwesto ni 6, kaya 2 goes to 6. Si 3 ay mapupunta sa pwesto ni 5, kaya 3 goes to 5. Si 4 mag-i-stay dyan, kaya 4 goes to 4. Si 5 ay mapupunta sa pwesto ni 3, at si 6 ay mapupunta sa pwesto ni 2, kaya 6 goes to 2. Kung ito-turn natin to into cyclic notation, this will be, paano yan? Kapag cyclic notation. 2 and 6 po. Wait lang. Ano ba yan? Yeah, wait lang. Sorry. Ayan, game. So, ano ulit yan? Sorry. Sino yan? Sino yan? Ano ulit yung magiging cyclic notation? This will become anyone? Sino yung kanina? Ano? Sige nga, itawag na ako. Sige nga, Hyra. What will be the cyclic notation ito? Hyra? Sir, hindi ko po masyado gets po. Na-discuss natin ito dati eh. Na-discuss natin ito dati. Yung mga unang discussion natin sa permutation. Try. O sige, Nicole Pejero? Ano po, bali po, 1 po. Tapos may hinto na po. Ayan, since 1 goes to 1 naman yan, nagstay lang yan, pwede mo nang alisin yan, huwag mo nang isasama. Ano yung kasunod? Then 2, 6, ay may hinto na po. Then 3, 5, may hinto na po. 3, 5. Tapos yung 4, wala na yan. 4 matatanggal. Tanggal na. So, very good, Nicole. So, ang magiging answer natin is 2, 6, 3, 5. So, next. Paano naman kapag nagkaroon ng reflection about 2 and 5. Madali lang to. Reflection about 2 and 5. Paano yan? What will be the permutation? Anyone? Sige nga. Sige. 1 mark. 2 goes to 2 po. 1 muna, sa 1 muna tayo. 1 goes to 3. 1 goes to 3. Okay, very good. 2 goes to 2. 2 goes to 2. 3 goes to 1. 3 goes to 1. 4 goes to 6. 4 goes to 6. 5 goes to 5. 5 goes to 5. And 6 goes to 4. 6 goes to 4. Very good. Ayan. So, very good. So, kapag nag-reflect yan, about 2 and 5, this will become 1 goes to 3, yung 1 mapunta sa pwesto ni 3, 2 mag-i-stay, 3 goes to 1, palitan lang si 1 and 3, 4 goes to 6, tsaka si 5 ay mag-i-stay, palitan lang si 6, tsaka si 4. Kapag tinurn natin to into cyclic notation, this will be
Sige nga, Ma'am Joy. Joy Pedro. Ano po? 1 and 3. 1, na 3, po. Tsaka po Stop. 4 and 6. 4, 6. Very good. Ayan. 1, 3. Kasi 1 goes to 3, 3 goes to 1. Ikot lang yan. Yung 2, stay lang naman yan. Pwede mo nang tanggalin. Saka yung 5. Then 4 goes to 6. Very good. So next. Paano makapanig ko ng reflection? Ayan. Reflection about line 3 and 6. What will be the permutation? Line 3 and 6. Anyone? Anyone? Sige nga, Carla. Saan mapupunta si Juan? Carla Loreto? Sir, Saan mapupunta si Juan? Oh, nawala ah. sir, wait lang po. Go, sige. Saan? So, mag-reflect tayo dito sa line na to kay 3, 6. Line 3, 6. Pilitan ko. Yan. 1 goes to 5 po. 1 goes to 5. Okay, correct. Tapos, 2 goes to 4. 2 goes to 4. Then 3 goes to 3. Yan, 3 goes to 3. 4 goes to 2. 4 goes to 2. 5 goes to 1. 5 goes to 1. 6 goes to 6. Okay, very good. 6 goes to 6. Ayan. So, nag-stay lang dito si 3 saka si 6. No? Kung ito turn to into cyclic notation, this will be 1, 5. Ayan, 2, 4. Tapos, ayan, 1, 5, 2, 4. Kapag sa cyclic notation. Next, paano naman kapag nag-reflect yan, reflection about line P. Ayan. Pag nag-reflection yan, kapag nagkaroon ng reflection about line P, ito yung horizontal line, what will be the permutation? Anyone? Apo, try po. O go, sige. John Mark. Line P po, 1 goes to 6. 1 goes to 6. 2 goes to 5. 2 goes to 5. 3 goes to 4. 3 goes to 4. 4 goes to 3. 4 goes to 3. 5 goes to 2. 5 goes to 2. 6 goes to 1. 6 goes to 1. Diba? Tapos kapag ito turn to into cyclic notation, this will be 1, 6, 2, 5, 3, 4. Ganun na. Tapos. So, okay na. Kaya na yung ano, diba? Symmetry. Any questions? Third year. Wala po bang tanong? Third year? Ha? Wala bang tanong? O next. Siyempre, meron pang RQ. Gawin naman sa reflection ng line RQ. Ay, naku, susulat ko na naman. So, balik ko lang ko yun. So, si RQ na lang ilalagay ko. Si RQ ay yung diagonals. So, ito yung line RQ, no? Pahirap pa lang pumunta ito. Sorry. Ayan, computer. Ayan. So, ito yung line R. Ito yung line Q. Ito si 1. Ulitin ko lang ng kulay. Ayan. So, ito si 1. This is 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Sige nga po, third year, kapag nagkaroon tayo ng ng symmetries or reflection about line, reflection about line R. Kapag line R, ano yung magiging ating permutation? Anyone, third year?
Yes. Ano Junel. po? Ano po? 1 goes to 4. 1 goes to 4. 2 goes to 3. 2 goes to 3. 3 goes to 2. 3 goes to 2. 4 goes to 1. 4 goes to 1. 5 goes to 6. 5 goes to 6. 6 goes to 5. 6 goes to 5. Now, if we're going to transform this into cyclic notation, this will be, sige nga, ayan, may nag-erase na. Sige, pakimita lang yung mic. Sir, ako na po. O go. Ma'am Christine Joy. 1 and 4 po. Then 2 and 3. 1, 4. Hihinto ba ako sa 1, 4? Apo. Tapos? 2 and 3 po. Hinto? Hinto na din po. Tapos? Then 5 and 6 po. 5, 6. Okay, very good. So 1 goes to 4, 2 goes to 3, 4 goes to 1, hinto. 2 goes to 3, 3 goes to 2, hinto. 5 goes to 6, 6 goes to 5, hinto. Ayan. So this, ito na lang, last na to. Reflection naman. Reflection about line Q. Ayan. Kung magkakaroon ng reflection about line Q, ano yung ating magiging permutation? Sige nga, Stephanie Pandag. Stephanie Pandag. Sir, So, ano po? 1 goes to 1. 1 goes to 1 po. Ayan. Di siya mag-change? Yung line Q po ba, sir? Oo, yung line Q. Hindi po. Hindi. Di siya mag-change kapag nandito yung line sa kanila ni 1, 4. Pero this time, nasa diagonal tayo. Ay, 1 goes to 2, sir. Sorry. Padul na. 1 goes to 1 goes to 2. 2 goes to 6. 3 Ha? goes 2 goes to 6 po. Ay, wait lang. Padul na. salamin to, salamin. So, magpapalitan lang yan. Apo. Magiging 1 goes to 2. 2 goes to 1. okay. Tapos, 3 goes to 5. 3 goes to 5 ba? 3 goes to 6. Ayan, 3 goes to 6. Tapos, 6 goes to 3 po. 4 goes to 4 goes to 5. 5 goes to 5 goes to 5 goes to 4. okay. And 6 goes Tapos, to 6 goes to 3. okay. Paano pag tinurn ko to into cyclic notation? Ano po? 1, 2, stop po. Stop. Tapos, 3, 6, 3, stop. 6, stop. 4, 5, stop po. Okay, very good. Ayan. So, ngayon, eto na sa line Q natin, no, kapag nagkaroon ng reflection, this will be 1 goes to 2, 2 goes to 1, 3 goes to 6, 4 goes to 5, 5 goes to 4, 6 goes to 3. Kapag tinurn yan into cyclic notation, 1 goes to 2, mag-stop tayo kasi 2 goes to 1, babalik lang yan. 3 goes to 6, mag-stop tayo kasi babalik lang yan. And 4 goes to 5, mag-stop kasi babalik lang sa dati. Any questions regarding this topic, DS and Math third year? Wala po bang tanong? Wala bang tanong third year? Gets nyo naman ako? Yes po. Mahirap ba? Mahirap ba to? Di ba madali lang? Di nyo na discuss ng modern geometry? Di nyo na tackle? Modern geometry? Ha? Third year? Oh. Ako na sumasagot. Na-discuss nyo to dati, Erham? O si Ma'am Christina, na-discuss nyo to dati sa modern geometry? Hindi po ata yung symmetry. Hindi. Nag-vector kayo nun? Pa? Vector? Sino ba modern geometry natin? Sir Richard. Sir Richard. Sa Richard ba?
Ay, ewan ko, sir. Sayang kasi ganyan mga lumalabas sa board exam. Pero okay rin lang yan. Ayan. So, yan. Next. We're done with this one. No? Walang question. Sabi sa inyo, madali lang to eh. Next, let's move on to our next topic. Ganun-ganun lang yun. Di ba? Easy-easy lang. Our next topic will be ano ba? Ano ba rin? Ayan. Apat pala topic natin ngayon. Ayos ah. Ayan. So, let's move on to our next topic. This will be modular arithmetic. So, pinapaspasan ko yung lesson para marami kong maitaw sa midterm. Para abutin namin yung midterm. So, ngayon, siguro magkata kayo, sir, di pa tapos na tayo dyan? Di pa tapos na tayo dito dati? Sa modular arithmetic, sa modulo. Tama ba? Na-discuss na to? Na third year? Yes po. So, ano ang gagawin natin ngayon? Kasi in our past discussion, we talk about modular arithmetic in terms of its properties, in terms of its concepts, definition, kung ano ba yung different types ng modular arithmetic. This time, we will just focus on structures and operations, more on addition and product. So, let's start with modular arithmetic. Ayan. So, naalala niyo ba kung paano tayo gumagawa ng modular arithmetic dati? Di ba gumagawa tayo ng table dati? Tama ba yung table? Magaya ng ganyan. So, gumagawa tayo ng table dati para ma-determine natin what will be the answer if we're going to add or get the modular product of two certain numbers. So, ngayon, ganun lang din ang gagawin natin dito. No? So, we will just use this table to determine what will be the answer if we're going to add 1, 2, 2, 1, ganun. Kung ano magiging kung ano yung kanya magiging remainder. Again, when we talk about modulo, no, we talk about remainder. Ngayon, so ano gagawin natin? So again, no, we are constructing table in terms of modular para malaman natin kung ano yung magiging answer at makita natin na siya ay closed. Di ba sa closure property kasi kailangan every member of the elements kailangan nandun din siya sa set. So ngayon, for example, in modulo 3, example, so in modulo 3, ibig sabihin, ang dinidivide natin number ay 3, no? In modulo 3, we have set Z3, ayan, which is 0, 1, and 2. Ayan, tatlong elements yan. Ayan, so we have modulo 3, we have set Z3 is equal to 0, 1, and 2. Now, if we're going to construct a table using Z3 o yung ating modulo 3, so mag-start tayo ngayon, mag-construct tayo ng table gamit yung additive modulo, addition of modulo. Ayan. So, naalala po ba yung symbol na to? Yung bilog tas may plus sa loob. Naalala ba yan? Di ba discuss natin yan? Ngayon, paano mag-construct ng table? Ilagay yung number sa itaas, 0, 1, 2, sa baba, sa gilid, 0, 1, 2. Ngayon, pag pinag-add natin yung 0 plus 0, ano yung magiging remainder? 0 po. 0. Pag pinag-add natin yung 0, nasa modulo 3 tayo, ano? Nasa modulo 3 tayo. Kapag in-add mo yan, 0 plus 1, ang magiging remainder doon yan ay 1. 0 plus 2, ang remainder ay 2. Ayan. Next, pag in-add natin yung 1 plus 0, ano yung remainder? 1 po. 1. Pag in-add mo yung 1 plus 1, magiging remainder nun ay 2. Pag in-add mo ang 1 plus 2, ano yung remainder? 0 po. 0. 0 po. Baka yung iba nagtataka, sir, saan ba nakukuha yung mga 120, 120 na yan? Again, class, no? Nasa modulo 3 tayo. Modulo 3, ibig sabihin,
inaalam mo yung number kapag inad ko ba yung dalawang number, ano yung magiging remainder nun? Kapag dinivide ko sa 3. Halimbawa, kanina, 0 plus 0. Siyempre, 0 ang sagot doon. Alang remainder yon. 0 plus 1. So, kapag i-divide ko sa 3, ang magiging remainder nun ay 1. Kaya 1 yun. Next, 2 plus 0. Ano yung remainder? 2 po. 2. 2 plus 1. Ano yung remainder? 0. 0. Kapag 2 plus 2, ang remainder ay? 0. Ano? 1. 1. 1. Ngayon, question. Kung natatandaan nyo pa dati kung paano i-perform yan, no? Kung natatandaan nyo pa dati, paano ulit mangyayari kapag kukunin mo yung number 1? 2 plus 2. Ay, madali lang pala to. Dapat pala inuna ko to. Kapag 2 plus 2 class, ano may sagot? 1 po. 1. Very good. 1 po. Next. Kapag 2 plus 1, ano may sagot? 0 po. 0. 0. Galing. Kapag 0 plus 1, sorry, 0 plus 1. Kapag 0 plus 1, ano may sagot? 1 po. 1 po. Kapag, eto. Paano kapag, okay na pala, natanong ko na pala. Kapag 2 plus 0, ano may sagot? 2 po. 2. Very good. So that is the addition in terms of modulo. Ayan, sana natandaan pa yan. Next, syempre kung may addition, di ba dalawa yung kinukuha natin sa closure? The addition and product. So kunin naman natin ngayon si product. Gagawin natin. So for example, kay product naman, for example, we have 2 times 2. What will be the answer? 1 po. Galing, 1. Next, how about if we have 2 times 1? What will be the answer? 2 po. 2 po. 2, galing. Paano kapag 2 times 0? 0 po. 0. 0 po. 0. So ngayon, gawa tayo ng table. Yan, mamaya kasi kailangan na itong table na to eh. Gawa tayo ng table naman about kay multiplication. So kapag kay multiplication, pangit. Kapag kay multiplication, okay, so ilagay ulit 0, 1, 2, 0, 1, 2. 0 times 0? 0 po. 0 times 1? 0 po. 0. 0. 0 times 2? 0 po. 0. 0 pa din. Next, 1 times 0? 0 0. po. 0. 1 times 1? 1. 1. 1. 1 times 2? 2 po. 2. 2. 2 times 1, 2 times 0? 0 po. 0. 2 times 1? 2. 2 po. At 2 times 2 ay? 1. 1. Okay, very good. So nakapag-produce na tayo, nakakreate na tayo ngayon ng table for multiplication of modulo. So ngayon naman, paano naman, what if we have, palitan ko na ng kulay. What if we have table for Z5 naman? No? Ayan, in Z5 naman. So, ganoon din. So, in Z5 naman, in Z5, paano kaya mangyayari? Ibig sabihin, modulo 5 to, no? Modulo 5. What will be the answer if we're going to find for the product of 2 plus 3? What is the answer? 0. Galing, very good, 0. Next, how about this one? Kapag naman 4 plus 1, what is the answer? 0 po rin. 0 pa din, galing. Paano naman kapag 2 plus 2? What's the answer? 4 po. 4. Paano naman kapag 3 plus 4? 2 po. 2. Galing. Last na lang. Paano naman kapag 3 plus 3? 1. 1. Galing. Pwede na pala eh. Pwede na pala, di-discuss to eh. O next, gawa ulit tayo ng table. So we have 0, 1, 2, 3, and 4. So, baka may katakaiba, sir, bakit walang 5? Sa tingin nyo class, bakit walang 5?
Kasi po modulo 5 po siya. Okay, very good. Hindi pa, it's not possible, no, or it is impossible to have a remainder of 5 if we're going to divide a certain number into 5. Diba? Hindi mangyayari yon. So, ganun lang. Kaya hanggang 0, 1, 2, 4 lang tayo. 0, 1, 2, 3, and 4. So, 0 plus 0? 0 po. 0 plus 0? 0. 0 plus 1? 1 po. 1. Ito naman ay 2, ito ay 3, ito ay 4. Eh dito naman, ano lagay ko dito? 1 po. 1, dito? 2. 2, dito? 3. 3, 4. dito naman? 0 po. Ayan. Ito ay 4, ito ay very good. Dito? Dito? 2 po. 2, dito ay 3, 3, dito? 4, 0, 1. 4, 0, 1. Ayan. Tapos tuloy ko na nga lang. 3, 4, 0, 1, 2. Next, we have 4, 0, 2. Tama ba? Ay, 1, 2, and 3. Okay, tama na yun. So, yan. Ganun lang yan. Next. Mamaya, i-reserve natin. Babalikan natin mamaya yan. So, next. Ayan. So, ngayon naman, paano kapag ganire? Multiplication naman tayo. Madali lang sabi sa inyo ito eh. Review lang ito eh. So, for example, we have 4 times 4. What is the answer? 1 po. 1, galing. Paano naman kapag 4 times 3? Ay, nako. 2 po. 2 po. This is 2. 2. Paano naman kapag 3 times 3 times 2? 1 po. 1, galing. Paano naman kapag 3 times 3? 1. Po. 4 pa. 4. Galing. Go. Gawa tayo ngayon ng multiplication table. Yung ganito-ganito rin nasa exam, easy lang. So, 0, 1, 2, 3, 4. 0, 1, 2, 3, and 4. Game. Ano nalagay ko dito? 0 po. Lahat yan. 0 lahat yan. Dito, 0 din to. 0, 0 lahat to. O, next, dito. 1 po. Ito ay 1, sir. ito ay 1. Tama ba? 1. Tapos, 2. 2. 2. Tapos, 3, 4. 4. Next. 2. Dito. 2 po. 4. 4. Dito. 1. Tapos, 3 po. 3. dito. 3 po. 1. 1. Tapos, 4. 4. Tapos, 4 po. 2. 2. and, ayan. Next dito ay 4. dito. 3. 3 po. 3. 2. 2 saka 1. diba? Galing, ganyan lang sana, no? O, reserve mo yan, gagawin natin mamaya yan. O, next. Z7 naman tayo. Ayan. So, in Z7, ibig sabihin, modulo 7. So, paano kaya kapag kukunin na atin itong, wait lang, Z7, tama, Z7. 3 plus 4. What will be the answer? 0 po. 0 po. Oh. Next, paano kapag 2 plus 5? What will be the answer? 0 po. 0. Paano kapag 1 plus, baguhin ko na lang, 1 plus 5? What's the answer? 6 po. 6 po. Last na lang to. Kapag 2 plus 6, anong sagot? 1. 1. Galing. O ngayon, gawa tayo ng multiplication table. Ano ba yan? Ba't nakikinig to sa akin? Gawa tayo ng multiplication table. Ayan, game. So, multiplication table, addition table pala. So, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Game. Ano ilalagay ko dito? 0 po.
0 tapos? Ayan, 1. 1 po. Dito, 2, 3, 3, 4, 5, 5, 6. O, dito. Dito. 1, 1. Dito, 1 po. 2, 2. po. Tapos, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, and tsaka po 0. ayan, ako na nga para mabilis pala. So, ito ay 2, 3, 4, 5, 6, 1, 0. Ay, sorry, mali ito. Sorry lang. Z7. So, 0, 1. Ito ay magiging 3, 3, 4, 5, 6, 0, 1, 2. Tapos, ito ay 4, 5, 6, 0, 1, 2, 3, 5, 6, 0, 1, 2, 3, 4. Ito naman ay 6, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Tama ba? Opo. Yes, sir. Tama. Oh. Yes po. Ayan. So, ganun lang yan, ano. Next. Para mabilis tayo. Ayan. O, ngayon, sa ano naman, product. Ayan. Product. So, for product naman, so in Z7 pa din, so in Z7, ano kaya may sagot kapag 6 times 5? Ano sagot? 2 po. 2 po. 2. Galing. Paano naman kapag 4 times, ayan, paano naman ito? 6. 4 times 6. Ano may sagot? 3 po. 3 po. 3. Ay, galing. Next. Paano naman kapag 2 times 5? Ano 3 sagot? pa rin po. 3 po. 3 po. Next. Paano naman kapag 4 times 3? 5 po. 5, 5. Galing. So, gawa Five tayo po. ngayon ng table. So, para sa multiplication table, this will be 0, 1, ay, naku, 0, ay, ba't ko nang, itan ko lang. Ayan, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 0, 1, 2, 3, oh, char lang, 2, 3, 4, 5, and 6. So, dito, this will be 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, lahat yan. So, then, 0 yan. Next, ito ay magiging 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito ay magiging 2, 4, 6. Tama ba? 1, 3, 5. Opo. 3, tapos 3, 5. Next, 5. yes po. ito ay magiging 3. 3, tapos, ay, nakabalik ito. 3, tapos, ano pa? 6 po. 6 po. Tapos, 2 po. 2 po. 2, tapos, 5. 5. 5. Ano to? 1. 1, tapos, ano to? 4. 4. Diba nakakalto rin pala? O, next. Doon pala sa exam, mga C20, no? Nagawa kita yung Grabe naman yun, sir. para buong bond paper, eh. O, next. Ito magiging 4. 4. Tapos, 1 po. 1, 5. Tapos, 5. ano to? Ito. 2. 2. Tapos, 6. Tama ba? Tapos, 3. 3 po. Diba? Ayos pala, masaya pala to eh. Next. Ito magiging 5. Tapos ito, 5. 3 po. tapos, 1 po. 1. Tapos, 6. 6. Ito ay 4. 4. 4 po. Tapos, 2. 2. Tama. 2, Next. Ito ay 6. Ano kasunod? 5, 5. 5. Ano kasunod? 4, 4. Ano kasunod? 2, Ulit? 3. 3. Ayan. Ano kasunod? 2. Ito ay 2. Tapos, 2 po. 2 po.
Okay, di ba masaya pala to? Sa exam, pwede na yun. Magbibigyan ko na ngayon sa exam. Ayan. So, nakabuo tayo ngayon ng multiplication table. So, ngayon, meron tayong ganyan. Alamin naman natin ngayon yung identity nila at inverse nila. Familiar na kayo dito. Tinuro ko ito dati, no? So, pero ngayon, balikan ulit natin kung ano ba yung identity element. So, the element E is an identity element with respect to the operation, ayan, with respect to the operation multiplication on the set M if and only if X times E is equal to E times X is equal to X for every X in the set M. Plus, anong property to? Anong property yan? Ito pala. Anong property yan? Anyone? Na-discuss natin yung mga properties of real numbers, di ba? Anong property yan? X times E daw is equal to E times X. Commutative po. Very good. Commutative property. Ibig sabihin ng commutative property, kahit pagpalit-palitin mo ang pwesto nila, same pa rin ang magiging answer nila. That is commutative property. So, ang sinasabi ngayon, para maging identity element daw yan, kapag daw multiply mo yung X natin sa E, or baliktarin mo man, ang magiging sagot ay X. Ibig sabihin, identity element yung E. So, parang ano lang yan? Parang 2 times 1. Any number na i-multiply mo kay 1, same pa rin ang magiging sagot. Tama po ba? Tama ba? So, ang identity ng multiplication ay 1. How about sa addition and subtraction? Ano yung identity element? 0 po. Sa addition, very good. 0. Kasi 2 plus 0, same pa rin na magiging sagot. That is identity element. So, ngayon, dito sa identity, hahanapin natin mamaya, meron tayong tinatawag na additive identity saka multiplicative identity. Pero mamaya na yon. So ngayon, we have different kinds of identity. Ayan pala, sorry. We have the additive identity E of operation. Ito po ang symbol na ginagamit natin, no, para sa addition, no, is defined as X plus E is equal to E plus X is equal to X. Sino may answer nila? Next, the multiplicative identity naman of operation, ito yon, is defined as X times E is equal to E times X is equal to X. Ayan. Is equal to X. Now, meron din tayong natawag na inverse, siyempre. Kapag inverse naman, the element X is the inverse of X relative to the operation multiplication on a set M if and only if X times X is equal to E, where E is the identity element relative to the position, relative to the operation multiplication in M. So, ito po, no, ibig sabihin, kapag multiply mo daw yung inverse saka yung original niyang set, dapat ang magiging sagot mo ay identity element or E. Ayan. Pag hindi naging identity element na naging sagot, ibig sabihin, mali yung sagot mong inverse. Now, kung meron tayong different kinds of identity, we also have different kinds of inverse. We have negative or additive inverse. So the negative or additive inverse of X is obtained as X of X is obtained as X plus negative X is equal to negative X plus X is equal to identity in addition. Ayan, identity in addition. Number 2, the reciprocal or multiplicative inverse of an element X is defined as X times X raised to negative 1 is equal to X raised to negative 1 times X is equal to identity in multiplication. So those are the kinds of inverse. We have negative and multiplicative inverse. Now, given yung mga binigay na ito natin kanina, ayan, given itong mga Z1, Z2, Z3, ayan, balikan natin sila. Alamin natin yung identity ng mga Z's na yan. So, umpisahan natin kay Z3. Kay Z3. Umpisahan natin kay Z3. So, ngayon, ang question, given the Z3, ano kaya dyan yung magiging identity ni
Z3. Ano kaya magiging additive, sorry. Ano yung magiging identity ni Z3 muna dito, kay Z3? Ano yung identity? Additive identity. Anyone? What is the additive identity in Z3? Ano yung additive identity ni Z3? Or ano yung identity element ng Z3 na to? Anyone? O, ano ba yung identity element? Pag in-add mo yung number na yun sa number na to, same pa din ang magiging value. 0 po. 0. Very good. Ayan. So, ilalagay mo dito, the identity element, ayan. So, the identity element in Z3, is 0. Bakit? Kasi, kapag in-add mo si X kay 0, ang may sagot pa rin naman ay X. Baligtarin mo man sila, 0 plus X, same pa din ang may sagot mo na X. So, the identity element in Z3 is 0. So, we're done with identity element. Punta tayo kay inverse. So, question number 1. What is the additive inverse? No, what is the additive inverse? Additive inverse of 1 in our Z3. Ano yung additive inverse ng 1 in our Z3? Anyone? 2 po. Ano ulit? Sorry. Sino yan? Si Ma'am? 2 po. 4 po. Ma'am Ana? Ayan. So, ano magiging sagot dito? Ano ulit? 4 po. 4? 4. Ayan. Again, of 4 course, po. no, based on our past discussion. 4 po. Yeah, based on our past discussion, ang sabi natin, kailangan closure property itong permutations or modular arithmetic. Ibig sabihin ng closure property, lahat ng elements na to, yun din ang nasa set natin. So, ang elements lang natin ay 0, 1, and 2. So, doon lang tayo pipili ng number. Ngayon, ano ulit yung ating additive inverse? 2 po. Sino yan? That is as Ma'am Christina. So, our answer is 2. Bakit kaya naging gano'n, Ma'am Christina? Kasi po kailangan po yung magiging sagot nun is 0, yung element natin. Identity element. Yes, tama. Based on our definition kanina, no, di ba? Ang sabi kanina, if we're going to add or multiply the two numbers, dapat ang magiging sagot ay identity element. Given the fact in this number Z3, we know that the identity element is 0, doon ka magbabase ngayon. Titingnan mo sa table kung nasaan si 0. Sino ba yung katapat ni 0? Nasaan ba si 0 kay 1? Ito. Sino katapat sa itaas? Si 2. Therefore, the additive inverse of 1 is 2. Next. Ano naman yung additive inverse? Additive inverse of 2. Ano naman yung additive inverse ng 2? 1 po. Ano ulit? 1 po. The additive inverse of 2 is, very good, 1. Ganun lang yan. Nagets po ba ako dito? Third year? Ha? Nagets po ba ako dito? Third year? Sa additive inverse? May questions po ba? May question ba? Wala? Nagets ba ako? Naku, parang di ako nagigets. Nagets po. Next. Punta tayo ngayon kay multiplicative inverse. Multiplicative inverse naman. So, sa multiplicative inverse, ganun din. Ano ba yung multiplicative inverse? Ano ba yung identity? Identity mo na pala. So, ano yung multiplicative identity? 1 po. Multiplicative identity. So, sino yung nasigot ng 1? Sino yan? Si Ma'am? Ako po. Ayan. So, tama, no? Na our multiplicative identity ay 1. Kasi any number na i-multiply mo kay 1, 1 pa din naman yung sagot. The multiplicative identity is 1. Ngayon, dyan din tayo magbabase.
No? So, dapat, lahat ng may 1 dyan, hahanapin natin. So, ngayon, question number 1, ano yung multiplicative inverse? Multiplicative inverse of 1. Ano yung multiplicative inverse ng 1? 1 po. Very good. The multiplicative inverse of 1 is 1. Next, what is the multiplicative inverse? Ay nako, multiplicative inverse ng 2. Ano? 2 po. Is 2 din. Ayan. Ayan. So, ganun lang yan. The multiplicative inverse of yung 0. May multiplicative inverse ba yung 0? Wala po. Wala. Very good. Walang multiplicative inverse ang 0. Okay? Next, Z5 tayo. So, alam natin dito na ang identity element ay, ano ulit yung identity element kapag plus? 0 po. 0. So, multiplicative inverse. Ay, sorry. Additive inverse pala. Additive inverse na lang tayo ngayon. Additive inverse. Plus, what is the additive inverse of 1? Ano yung additive inverse ng 1? Ano ulit? 4 po. 4. Very good. So, next. How about 2? 3 po. 3. Galing. How about 3? 2 po. 3 is 2. Okay, very good. How about 4? 1 po. 1 po. 4 is 1. How about 0? Ano yung additive inverse ng 0? Ano yung additive inverse ng 0? Meron ba? 5 po. Additive Wala po lang inverse ng 0 ay 0 din. Siya din, 0 din. Next, multiplicative inverse tayo. Ano ulit yung multiplicative identity? 1 po. 1. So, multiplicative inverse tayo. Multiplicative inverse. Yan. So, unahin natin si 1. Ano yung multiplicative inverse ni 1? 1 po. 1. How about multiplicative inverse ni 2? 3 po. 3. How about multiplicative inverse ni 2 po. 3? 2. How about multiplicative inverse ni 4? 4 po. 4. Very good. Ayan. So, ganun lang yun. Nagets pa ako dito, third year? Opo. Next, punta tayo kay 7. Sa addition muna. So, kay 7 naman, additive inverse tayo. Additive inverse. Ayan. Okay. So, pwede rin pala, class, no? Sa negative naman natin ikunin. Sa negative naman tayo. So, paano naman kapag kay negative inverse? Negative inverse. Ang definition natin kanina, sa kinds ng inverse, we have negative or positive inverse ang sinasabi. Negative or positive inverse. So, ngayon, kung paano mo kinukuha yung positive inverse, ganun din yung negative inverse. So, dito, kung itatanong ko sa inyo, what is the negative inverse ng 1? Ano magiging sagot? What is the negative inverse ng 1? Anyone? Third year? 6 po. 6. Very good. O ngayon, tuloy. Sige nga, tuloy mo nga. Stephanie Pandag. What is the negative inverse ng 2? Stephanie? Ako wala na Stephanie. Sir, wait. Go. Hala ko wala ka no eh. What is the negative inverse ng 2? Stephanie? Sir, 5. O, 5. Ayan. O, ba't nagagalit ka? How about 3? Nawawala kasi. How about 3?
Ano yung negative inverse ng 3, Stephanie? Negative inverse po ng 3. Oo. Nalilito ko. Ano? 4 po. 4. Correct. How about 4? Negative inverse ng 4. 3 po. 3. 3. So then, next. How about 5? 5. 2, sir. 2. How about 6? 6. 1 po. 1. Okay, very good. Ayan. So, ganun lang yan. So, third year, nag-gets mo ba ako dito sa additive, sa negative inverse? Same lang po siya. Yes po. Additive inverse lang. Ayan. O, next. Opo. Paano naman kapag multiplicative inverse? Ayan. Multiplicative inverse. Diba madali lang? O, ano yung kay 1? Multiplicative inverse ni 1? Ha? 1 po. 1. How about 2? Ano kay 2? Ano yung multiplicative inverse ni 2? Anyone? Sige nga, magtatawag mo ako. Sige nga, Junilin. Junilin Magan. Junilin Magan, what is the multiplicative inverse of 2? Naku, wala nata si Junilin. Are you there? Or what is the multiplicative inverse of 2? Junilin. Ano ulit? Ano ulit? Sorry. Hindi ka namin marinig. Ano, di ka marinig? Balik ka kita mamaya. Sige nga, nag-chat ng sagot. Wait lang, tingnan ko. 3. Naku nga, 3. Ay, naku, mali. Mali. Sir, try po. O, go, sige. 4 po. 4, tama. How about 3? 5 po. 5, tama. How about 4? 2 po. 2, okay. How about 5? 3. 3. And 6 ay? 6. 6 ay 6. Oh, galing. Ayan, 6 ay 6. Any questions regarding this one? Third year? Wala bang tanong? Verifications, questions, binary reaction, wala ba dito? Ha? Walang tanong? Nag-gets ba ako? Nag-gets na ako? Ha? Ako wala sumasagot. Yata ako nag-gets. Opo, nag-gets po. Ayan. So ngayon, let us solve this one. Ayan. Number 1. Find the following in Z5. Z5 to, no? Letter A. Anong ibig sabihin nito, class? 1 over 2 po. 1 over 2. So, 1 over 2, pwede siyang 1/2. Okay, tama yun. Pero kapag ganyan, anong ibig sabihin pa? Ito ay inverse. Multiplicative inverse. Ayun, tama. Multiplicative inverse yan ng 2. Tapos, ito, anong ibig sabihin nito? Ha? Anong ibig sabihin yan? Additive inverse po ng 1. Ayan, tama, okay. So, ito ay multiplicative inverse. Ito naman ay negative inverse ng 1. Kasi minus minus. So, ang gagawin mo lang dyan, plus yan, magiging plus yan. No? So, kukunin mo yung value ng multiplicative inverse ng 2 at negative inverse ng 1. Sa isahin natin, in Z5 class, what is the multiplicative inverse ng 2?
Anyone? 3 po. Sorry, come again. What is the 3 po. multiplicative inverse of 2? 3. Tama po. Tama po. 3 ba? Opo, 3 po. Ayan. Wait lang kung 3. Kapag additive inverse pala, sorry. Kapag additive inverse, balikan ko nga. So, the additive inverse, Z5 yun, no? Z5. The additive inverse of 2 is 3. Kapag multiplicative inverse of 2. Bakit ganun? May mali ata tayo. Okay. Sorry na. Z7 pala yun. Z7 pala. Sa Z7 tayo. Sa Z7. Ayan. Okay, isa pa. Sa Z7, ano yung multiplicative inverse ng 2? Four po. Tama, 4. How about negative inverse ng 1? What is the negative inverse of 1? In Z7 dapat. Ay, nako. Ano ulit? Sorry. 6 po, sir. 6 ba? Tama, 6. Ayan, 6. Ayan. So, ang magiging sagot mo dito ay ano? Wait lang. Okay. Ano magiging sagot mo dito? 0 po. 3 po. May magiging 3. Ayan. So, ano pa rin tayo sasagot mo in terms of modulo pa din? Next. Ayan. O sige, pero actually mali talaga to. Z5 pala talaga dapat to. Ayan, mamaya na pala yung Z7. O, balik tayo sa Z5. Ano ulit yung multiplicative inverse ng 2 sa Z5? 3 po. 3. Last. Ano yung negative inverse ng 1 sa Z5? 4 po. Sorry? 4 po. Negative inverse ng 1 sa Z5? The negative inverse of 1 is 4 ba? Tama ba? 4? So, ngayon, pag in-add mo, ano may sagot? 2 po. 2. Very good. Next, letter B. What is the, 3, multiplicative inverse of 3 plus negative inverse of 1. Ano may sagot? Ano muna yung multiplicative inverse na 3? 2. Plus, how about yung negative inverse ng 1? 4 pa rin po. 4. So the answer will become 1 po. 1. Parang mali-mali mga pinaglalagay ko dito. Okay. Letter B. Okay, 1. Tama. Game. Next. Letter C. 4, multiplicative inverse of 4 plus negative inverse of 4. Ano may gisagot? Sige nga, kayo nga. Sige nga. Ano sagot dito? Ano yung multiplicative inverse ni 4? 4 ba? 4. Plus, ano yung negative inverse ni 4? 1 po. Ano ulit yung negative inverse ni 4? 1 po. 1 ba? Opo. 1. So what will be the answer? 0 po. 0. Tama. Ganun lang. Next. D naman. O paano pag ganyan? Ano sagot dyan? Ano sagot dyan? 1/2 minus 3. Paano? O, di ganito lang yan. Yung 1/2, katumbas lang ng 1/2 is also equal to 2 raised to negative 1. So, what is the multiplicative inverse of 2? 3 po. O, 3. Plus, ano yung negative inverse ni 3? 2 po. 2. Add mo, ano sagot? 0 po. 0. Diba? Galing, ganun lang yan. O yung klase, tandaan nyo na pagdating sa exam, mamaya kasi ang gawin nyo, halimbawa, makakita kayo ng ganyan, 1/2 minus 3. Ang gawin nyo, LCD, wa? O, iba tayo ngayon. Ganyan tayo mag-add ngayon. Madali lang, di ba? Mas madali. Next, letter E. Paano pag ganyan? Paano pag ganyan, class? Walang negative. Ano ibig sabihin ng 1?
Ano ibig sabihin ng 1? Identity. Ayun. Pag sinabing 1, 1 siya mismo. Wala siya ibang operation. Hindi siya inverse, hindi siya additive, hindi siya multiplicative. Siya ay 1. 1 pa din. 1 lang siya mismo. Plus, eto, ano to? Ano yan? Yan ay multiplicative inverse ng 4. 4. So what is the multiplicative inverse of 4? 4 po. 4. Add mo lang yan. Ano may sagot? 0 po. 0. Diba? Madali lang. Galing ano. O, next. O, paano pag ganyan? Ano ibig sabihin nito? Ano to? Ano yan? Ito ay ano to? Third year, ano to? Ito ay negative inverse. Negative inverse ng 4. 4. So what is the negative inverse of 4? 1. Tama ba? 1 plus. O what is the negative inverse of 2? 3 po. 3 po. 3. So add mo lang yung ano sagot? 4 po. 4. Diba? So, diba? Next. Sa Z7 naman. O, sige nga, class. Bigyan nyo nga sa akin yung sagot dito sa letter A sa Z7. Ayan, sa Z7. Bigyan nyo nga sa akin yung sagot, letter A. Sagot na lang. Ay, hindi. Lagay mo pala, ano, di ba, 2 plus 3, ganon. Ano sagot dito? Letter A. Anyone? Try po. Check. O, go, sige. Ano, what's your name? Di ko kayo nakikita, no? But cellphone ko eh. What's your name? Pakistate your name. Sino yan? Ako, nahiya pa ata. Tara ka na lang. O, go, sige. What's your name? Di ka nakikita eh. Loreto po. Carla, o, go. 3 plus 2 po. 3 plus 2, the answer is? 0 po. Nasa Z7 na pala tayo, Z7. So, Z7 tayo. 5, sir. Ayan, 5. Tama ba? 3 yung multiplicative inverse ng 2, 3? 4 po. 4 po. 4 plus 7 tayo. So, this will be 4 plus? 6. Ano? 6. So, the answer is? 3 po. 3. 3. Letter B. Ayan. Ano sagot? Ano sagot? 5 plus 6. So, the answer is? 4 po. 4. Tama. O, next. Letter C. O, letter C. Ayan. Letter C tayo. Ano to? The multiplicative inverse of 4 is? 2 po. 2. Plus, the negative inverse of 4 is? 3 po. 3. The answer is? Equals 5 po. 5. Next. Eto, ano sagot dito? 4. Tapos plus, ito? 4 po. 4. What's the answer? 1 po. 1. O, eto, 1 lang to, no? Tandaan, kapag walang minus, 1 yan, ha? 1 plus. How about this one? Ano yan? 6 po. 6. So, what's the answer? 0. 0. Ayan. 0. So, that is our lesson for this. Hindi ba pala yan? Sorry. That is our second lesson for this day. So, about modular arithmetic. Any questions regarding this lesson, class? Meron pa pala? Sorry. Char lang pala. Ito pala. Find the following in Z7. Paano pa ganito? 1/2 plus 1/3. What will be the answer? Ano to? Sa Z7. Anyone? Ano to, third year? Yung 1/2? Magiging 4 po. 4? Ito yung magiging 4 ba? Tama ba? Multiplicative inverse of 2? Opo. What is the multiplicative inverse of 3? 5 po. 5. And our answer will be? 2. 2. Tama ba? 9, tama 2. How about this one? Paano yan?
Ito, ano to? Ano lalagay ko dyan? 1 po. 1 lang din yan. So, plus, how about this one? 2 po. 2. What's the answer? 3 po. Dari-dari lang, ano? Sayang na ganyan lang lahat pala eh. O yan, tapos na. So, that is our lesson 2 for this day. Sir, Any question. questions regarding modular arithmetic? Sir, question lang po. Go. Sir, Danilo? yung sa ano po, example B po, di ba minus 1/4 po yun? B. Eto. Letter B. Yung sa kanina lang po. Ito po. Ito. B. Okay, tama. So, ito ay, okay na. Wait lang, check ko nga. So, this will be negative 1/4. Tama ba? So, negative 1/4. Ayan, oo, tama. Negative 1/4. So, negative, ang hahanapin mo dito, class, ay multiplicative inverse of 4. Tapos, yung magiging sagot, kukunin mo yung negative inverse. No? Sige nga, try natin yung class. What is the multiplicative inverse of 4 in Z7? 2 po. 2. Tapos, what is the negative inverse of 2? 5 po. 5. Tama. Ganon. So, this will be 1 ay plus 5 and our answer is 6. Ayan. Okay. Thank you for correcting that. Ayan. Tama yan. Any questions, class? Any questions dito sa lesson 2? Wala po ba? Ha? Sir, sa exam po ba? Kanina po kasi yung may parang mga example po na binigay ko na 1 plus 7 po equals 0. Mga ganun-ganun. Pwede pong wag ng ganun. Pwede pong table po yung lalagay namin. Syempre, ganito, no? Bago kayo makapagsagot ng ganun, gagawa muna kayo ng table. Ganon. Gagawa muna kayo ng table. Kasi, mahirap siya i-determine kung wala kang table. Ano ba yan? Ba't tumalabas yung mga re? Ayan. Any questions? Wala ba? Ay, nag-gets na ako, third year. Mamaya buga lang ako ng buga dito, ha? Ay, hindi pa. Mga 5:30, mga 5:30. Ayan. So next, let's move on to our lesson 3. 4 nga to. Nakikita niyo, 4 yan. Ano naman maganda? Permutation. Permutation muna tayo. Permutation. Wala akong matatanong sa midterm. Ayan. So now, let's move on to mathematical systems about permutation. Ayan. So, alam ko na sasabihin nyo sa sir, discuss natin permutation. Again, yung na-discuss natin dati is the basic properties and definition of permutation. Today, we will focus on structures of permutation in S3. 3 lang to, madali lang to, S3. So, permutation in S3, sabi natin dyan, a permutation of n symbols is a one-to-one mapping of the set of n symbols into its set. We use the integers 1, 2, 3 up to n to represent the set of symbols. The onto mapping means the integers 1, 2 up to 3 up to n goes to the same line of integers but on certain different arrangements. Under one permutation, say alpha, we have mapping as alpha. Ito po, no, alam ko na ginawa natin kanina. We have two types of mapping. Meron tayong cyclic notation saka standard notation. So, sa cyclic notation, alam nyo na yon. Tapos, ito yung itsura ng standard notation. So, sabi dito, 1, 2, 3 up to n goes to 2, 3 up to 2, 3, 4 up to n, or alpha is equal to 1 goes to 2, 2 goes to 3 up to n goes to 1. Hanggang sa bumalik siya ng 1. Alam nyo na yan. Hindi na kailangan yan. Now, kung sa modular arithmetic, meron tayong inverse at identity, dito rin sa permutation, meron tayong inverse element. So, the element x, ay parang umulit yung definition kanina, mali yan. Tar lang yan. Ayan. Ito pa lang pala yan. Ayan. So, now, let's talk about permutation. Ayan. So, for example, class, sa permutation na to, paano kapag meron tayong theta, no? For example, theta of 1 is equal to 3, theta of 2
is equal to 2. Sorry, theta of 2 is equal to 4. Theta of 3 is equal to 2. And theta of 4 is equal to 1. How are we going to transform this notation into standard form? So pag ita-transform mo to into standard form, it will become theta is equal to, ayan, ano ba yung ginamit natin sa permutation? O, ganito na lang, sige, bracket na lang. Theta is equal to 1, 2, 3, 4. Ano bang ibig sabihin na to? Ibig sabihin nito, class, theta of 1 goes to 3. Theta of 2 goes to 4. Theta of 3 goes to 2. And theta of 4 goes to 1. So, anong ilalagay ko dito kay 1? Sa tapat ni 1? Anyone? Third 3 year? po. 3. Very good. 3. How about sa 2? Anong ilalagay ko? 4. 4 How po. about kay 3? Anong ilalagay ko? 2. 2. At dito kay 4 ay? 1. Ganun lang yon. So, kaya nyo na mag-transform mula dito sa statement or notation na yan into standard form. So, paano naman kapag ganito? Paano if we have beta of 1 is equal to 3, beta of 2 is equal to 1, and beta of 3 is equal to 4, and beta of 4 is equal to 2. Pakitransform nga po ito into standard form. Ano magiging itsura? Anyone? Try po, sir. Sige, what's your name? John Mark po. John Mark De Leon, go. 1 goes to 3. 1 goes to 3. 2 goes to 1. 2 goes to 1. 3 goes to 4. 3 goes to 4. 4 goes to 2. 4 goes to 2. Very good. Ayan, ganyan. Etong theta class, pag tinransform mo to into cyclic notation, ano itsura? Anyone? Into cyclic notation? Ano may itsura niya? Try. Go. What's your name? Huh? What's your name? Ako nawala. Sino yun? Other students? What do you think? What will be the Sir, ako po. notation? I'll go. What's your name? Ana po. Anna. I'll go. 1, 1, 3, 3, 2, 2, 4. 4. Very good. 1, 3, 2, 4. Kasi nga 1 goes to 3, ito yon. 2 goes to 4. 3 goes to 2, ito yon. 2 goes to 4, ito yon. And 4 goes to 1, babalik na siya. Kaya stop na tayo doon. How about beta? Kung i-transform mo ito into cyclic notation, I'll go. What's your name? Danilo po. Danilo. Go, Danilo. 1, 3, 4, 2 po. 1, 3, 4, 2. Okay, very good. So, 1 goes to 3, ito yon. Tapos, 3 goes to 4, this one. 4 goes to 2, ito yon. At 2 goes to 1, babalik na siya roon. Ayan, correct. So now, di ba discuss na rin natin yung multiplication, kung paano mag-multiply ng dalawang permutation? Tama ba? Discuss mo yon? Tama po ba? Ha? Na-discuss naman natin yon, class? Yung multiplication ng permutation? Third year? Na-discuss na yun? Opo. Ayan. O, balikan na lang natin ngayon. So what will be the value if we're going to multiply theta times beta or beta? Ayan. So ang value ni theta ay 1, 2, 3, 4 or 1, 2, 3, 4. Then 1 goes to 3, 2 goes to 4, 3 goes to 2, and 4 goes to 1. Ang kay beta naman ay 1, 2, 3, 4. 1 goes to 3, 2 goes to 1, 3 goes to 4, and 4 goes to 2. Paano yung magiging sagot kapag minultiply mo yan? Anyone? May nakakaalala po ba? Ano magiging sagot? Paano yung rule dyan? Naalala ba? Right po. O go, sige. Ma'am Christina, ikaw ba yan? Ma'am Christina? Opo. O go. Yung doon po tayo tiningin doon sa pangalawa pong set. Yung Okay. 1 goes to 3, tapos 3 goes to 2. So, ang sagot po dyan, 1 goes to 2. Okay, very good. Next. Tapos po, 2 goes to 1, 1 goes to 3. So, 2 goes to 3.
Okay, next. 3 goes to 4, 4 goes to 1. 3 goes to 1. 3 goes to 1. 4 goes to 4. 4 goes to 4. Galing. Ayan, galing, naalala pa. So, yan po yung pag-multiply ng dalawang permutation. Dito tayo mag-i-start, guys, no, Ma'am Christina. Mag-i-start tayo sa pangalawa, tapos ibabase mo ron kung ano yung kasunod niya. So, may 1 goes to 3, hanapin mo sa kabila yung 3. 3 goes to 2, magiging sagot, 1 goes to 2. Dito naman, 2 goes to 1, tinan mo sa kabila, 1 goes to 3, kaya magiging 2 goes to 3. Dito naman, 3 goes to 4, hanapin mo sa kabila yung 4, 4 goes to 1, kaya magiging sagot ay 3 goes to 1. Next, 4 goes to 2, hanapin mo sa kabila yung 2, 2 goes to 4, kaya magiging sagot ay 4 goes to 4. Kapag tinransform natin ito into cyclic notation, this will be 1, 2, 3, yan na. 1, 2, 3 lang. Nagets po ba ako, third year? BSed Math third year? Nagets po ba ako? Ha? Nagets ba ako dito? Third year? Naku, na sumasagot yata ako na gets. Nagets ba ako? Yes po. Oh, ayan. So ngayon, paano naman kapag baligtarin natin? Paano naman kapag beta times theta? So, ilagay natin, baligtarin natin. 1, 2, 3, 4. 3, 1, 4, 2. Then, 1, 2, 3, 4. 3, 4, 2, 1. What will be the answer? Try po. Go. Danilo, ikaw ba yan, Danilo? Apo. Go. 1 goes to 4 po. 1 goes to 4. 2 goes to 2. Wait lang. 1 goes to, tama. 1 goes to 4, 2 goes to 2. Tapos, 3 goes to 1 po. 3 goes to 1. 4 goes to 3. 4 goes to 3. Ayan, check nga natin. So, 1 goes to 3, 3 goes to 4. So, 1 goes to 4. 2 goes to 4, 4 goes to 2. So, 2 goes to 2. 3 goes to 2, 2 goes to 1. So, 3 goes to 1. 4 goes to 1, 1 goes to 3. So, 4 goes to 3. Kung itatransform natin ito cyclic notation, this will be 1. Oh, sorry. Sorry lang. 1, 4, 3, tapos. 1, 4, 3. Wala na yung 2 kasi nauulit lang yung 2. So, ngayon, class, pag tinanong ba sa atin, equal ba yung theta times beta? Equal ba siya kay beta times theta? Hindi po. Okay. So, in that case, we can say that the multiplication of permutation, the multiplication of permutation is not commutative. Hindi sila gaya kanina, no, commutative siya, pero dito, hindi sila commutative. Ibig sabihin, pag pinalit mo na sila ng pwesto, hindi na sila magiging pareho ng sagot. So, the multiplication of permutation is not commutative. Next. Now, let's talk about identity. Ayan. Pag sinabi natin identity element ng permutation, ano yun? So, identity element, we commonly use epsilon or yung Greek symbol na epsilon to represent identity element. Ano ba yung identity element? Ito yun. 1 goes to 2, 1, 2, 3, 4. 1 goes to 1, 2 goes to 2, 3 goes to 3, and 4 goes to 4. Yan po yung identity element. So ngayon, gaano ba kahalaga yung identity element? At ang sabi ko kanina, yung identity element, this will be the basis in our inverse element or our inverse set. Ngayon, kung gusto mong i-check kung tama yung inverse mo, dapat kapag binultiply mo yung inverse saka yung original na permutation, ang magiging sagot dapat ay identity element. Pag hindi naging identity element, ibig sabihin, mali ang inverse permutation mo. So ngayon, since pumunta tayo kay identity element, alamin naman natin ngayon kung paano ba natin malalaman, no? Kung paano ba natin malalaman yung inverse element. How are we going to find for the inverse of the permutation? Paano ba natin kukunin yung inverse ng permutation? For example, we have theta is equal to 1 goes to 3, 2 goes to 4, 2 goes to 4,
3 goes to 1, 3 goes to 2, and 4 goes to 1. Paano natin malalaman o kukuhanin yung inverse ng theta? Unang gagawin, ganito. Pagbabaligtarin mo lang yung second row saka yung first row. Pagpapalitin mo sila ng pwesto. So, pagpalitin natin ng pwesto, since inverse yan, baligtarin nga natin. So, bali ito ay magiging 3, 4, 2, 1, and 1, 2, 3, 4. Nagets po ba ako dito? Nasundan po ba ako? Third year? Nasundan ako? BSN Math third year? Nakakasunod po ba? O ngayon, anong gagawin mo ngayon? I-arrange mo lang, i-ayusin mo lang. Unahin mo si 1. Bali magiging 1 goes to 4, 2 goes to 3, 3 goes to 1, and 4 goes to 2. Ito na yung inverse. Nasundan ako, third year? Ha? Third year, nasundan ako? Ako lahat na nakasunod. Nasundan ba ako? Opo. Ayan, okay, beta naman. O kayo nga class, pakibigay nga sa akin yung kay beta. Ito yung value ni beta. Beta is 1 goes to 3, 2 goes to 1, 3 goes to 4, and 4 goes to 2. Pakibigay nga po sa akin yung inverse ni beta. Anyone? Yes. Paki-unmute yung mic. Yes po. I'll go. Well, What's your name? What's your name? Nicole po. Ano ulit? Sorry? Tehero po. Nicole Tehero. Go. Ano po? 3 goes to 1. And 3 goes to 1. 1 goes to 2. 1 goes to 2. 4 goes to 3. 4 goes to 3. 2 goes to 4. 2 goes to 4. Okay. So ngayon, ayusin natin. What will be the inverse? Magiging? 1 half. Ayan, Ay, 1 goes to 2. goes to Ayan, iba yung 1 half, iba yung 1 goes to 2. 1 goes to 2. 4. 2 goes to 4. 3 goes to 1. 3 goes to 1. 4 goes to 3. 4 goes to 3. So this will be the inverse of beta. Okay? So ngayon, i-check nga natin kung totoo ba o tama yung ating inverse. So burahin ko muna si beta. Okay, burahin ko na lang si theta. Okay, beta muna tayo. I-check natin kung tama yung inverse ni beta. So paano ulit i-check or malalaman kung tama yung inverse? So dapat kapag binag-multiply mo yung original na permutation at saka yung inverse permutation, ang lalabas na sagot ay epsilon o itong element. So try natin. So try natin beta times beta or inverse of beta. So ano ba yung ating beta ay 1 goes to 3, 2 goes to 1, 3 goes to 4, and 4 goes to 2. Ano ba yung inverse ni beta? We have 1 goes to 2, 2 goes to 4, 3 goes to 1, and 4 goes to 3. So pag multiply natin, so pag pinag-multiply natin class, ano may sagot? Bala magiging 1 goes to 2, 2 goes to 1. So 1 goes to 1. 2 goes to 4, 4 goes to 2. So magiging 2 goes to 2. 3 goes to 1, 1 goes to 3, kaya magiging 3 goes to 3. 4 goes to 3, 3 goes to 4, kaya magiging 4 goes to 4. Identity element na ba? Naging identity element ba? So that means our inverse of beta is correct. Nagets po ba ako dito? PSED Math third year? Opo. So always remember, no? Isusulat ko na. Always remember that when we multiply one element and its inverse, the result is always the identity. Ayan. Lagi silang identity may sagot. Ayan. When we multiply one element and its inverse, the result is always the identity. Ayan. Always remember that. Okay? So next, konti na lang to.
Ayan. So, inverse of a permutation. Okay na tayo dyan. Dapat ito pa lang yan. So, now, let's go back to permutation of S3. So, sabi dyan, denote the set of permutation on the integer 1, 2, up to n by the symbol S sub n. Ito na yung notation na ginagamit para kay permutation. No? Ito S sub n. Thus, the set of all the permutations pertaining 1, 2, and 3 is called permutation of S3. The mapping of the integers is the mapping of the integers 1, 2, 3 into the integers 1, 2, 3 is called S3. Ayan. The permutation of the integers 1, 2, 3 to the integers 1, 2, 3 is called S3. So, ganun lang yun. Ngayon, since nandito tayo kay S3, now, if we have permutation S3 class, sa tingin nyo, ilang combination kaya or ilang permutation kaya ang pwede nating makuha from this set of numbers, 1, 2, 3. Di ba sa statistics, meron tayong permutation, yung n factorial all over n minus r factorial times r factorial. Ang inaalam doon, kung ilang ways nating ilang ways tayo magkakaroon ng set sa given na numbers. So, sa tingin nyo class, kung meron tayong 1, 2, 3, ilang set kaya ng permutation ang mabubuo natin? 6 po. 6. Very good. Paano mo nalamang 6? Ano po? 3 factorial po. Very good. Ayun. So, 3 factorial, 3 times 2 times 1, 3 factorial. So, ano-ano kaya yung mga set of permutation na yun? So, for example, so, possible na set of permutations are, so, S na lang. So, S is equal to, dali ko lang yung mga set of permutation. So, una, gawa tayo 1, 2, 3, and 1, 2, 3. So, pwede na 1, 2, 3 din. Isa. Next, 1, 2, 3 sa taas, pwede na 1, 3, 2. Dalawa. Ano pa? So, 1, 2, 3 sa taas, pwede na, ano pa? Pwede na 2, 1, 3 po. Ano ulit? Sorry, sige. Ano ulit? 2, 1, 3 po. 2, 1, 3. Very good. Ano pa? 1, 2, 3 sa taas. Ano pa? 3, 2, 1. O, 3, 2, 1. O, ano pa? 3, 1, 2. So, 1, 2, 3. Tapos, 3, 1, 2. Ano pa? Isa na lang? 2, 3, 1. 2, 3. Ayan, 2, 3, 1. Ilan lahat yan? 6. Meron pa ba tayong pwedeng permutation dyan? Always? Meron pa ba? Wala na. Wala na. Ayan. So, always remember this one. No? So, ngayon, here, let's represent the identity is as epsilon. No? Always remember, no? Yung identity, nire-represent natin siya as epsilon. So, epsilon ay ang ating 1, 2, 3, 1, 2, 3. Paki-screenshot to, no? Ilalagay ko sa ating activities. Alpha is equal to 1, 2, 3. Yung ating alpha ay magiging 1, 2, 3, 2, 1, 3. Yung ating beta ay magiging 1, 2, 3, 2, 3, 1. Ayan. Tapos, ating gamma ay gagawin natin 1, 2, 3. Sorry, 1, 2, 3, 3, 1, 2. Next, yung ating theta ay magiging 1, 2, 3, 1, 3, 2. Paki-screenshot to, no? Dito sa activity. Beta 2, 3, 1, tama. Next, yung ating tau. Tau to. Ay magiging 1, 2, 3, 3, 2, 1. 6 lahat yan. Ayan. Paki-screenshot yan. Sa activity, ito yung bibigay kong given. Yung epsilon, alpha, beta, gamma, theta, saka tau. Ayan. Okay? Paki-screenshot yan. Next. Ngayon, sa permutation ng S3, what if given the values of S sub of alpha, beta, and gamma earlier, what will happen if we're going to multiply beta times theta?
sorry, alpha muna pala. Alpha times beta. Ano magiging sagot natin? Plus, ano ulit yung alpha? Alpha is 1 goes to 2. Okay, 1 goes to 2, 2 goes to 1, 3 goes to 3. How about beta? Beta is 1 goes to 2, 2 goes to 3, 3 goes to 1. Okay, kapag pinag-multiply natin to, ano may sagot? Ano may sagot? 1 goes to 1, 2 goes to 3, 3 goes to 2. Ayan, galing mo. What's your name? Sino yan? Sino yan? Si... bahala ka. Sayang presentation. Sino yan? Sino? Meron ba? Sino? Aaron. Okay, Aaron. Nilista ko yan. Okay, game. So, ang lumabas sa atin ay 1 goes to 2, ay 1 goes to 1, 2 goes to 3, 3 goes to 2. Anong katumbas nito? Theta po. Theta. Okay, next. How about if we're going to multiply gamma and alpha? So, ano yung gamma natin? Ano yung gamma? 1 goes to 3. 1 goes to 3. 2 goes to 1. 2 goes to 1. 3 goes to 2 po. 3 goes to 2. How about alpha? Alpha pala ito pala. 1 goes to 2, 2 goes to 1, 3 goes to 3. If we're going to multiply this will be, ano? Ano magiging 1, 2, 3. Ano magiging sagot? The answer will be? Po, sir. Go. What's your name? Ana po. Ana. Okay. Ma'am Ana, go. 1 goes to 1. 1 goes to 1. 2 goes to 3. 2 goes to 3. 3 goes to 2. 3 goes to 2. Okay, very good. So this is also equivalent to theta. Theta po. Ayan, very good. So, isa na lang. Ayan. Dapat actually lahat to eh. Pero sige, hinto ko na dito. Meron din ako meeting sa Review Center ng 5:30. Paano ba pinagbaligtad natin? Alpha times gamma. Ayan, alpha times gamma. What will be the value? So, baligtarin lang natin. 1 goes to 2, 2 goes to 1, 3 goes to 3, times 1 goes to 3, 2 goes to 1, and 3 goes to 2. What will be the answer? Anyone? I'll try po. Go. What's your name? Joy po. Joy. Ma'am Joy, sige go. Ano po? 1 goes to 3. 1 goes to 3. 2 goes to 1. Sorry? Ay, 2 goes to 2 po. 2 goes to 2. Tapos 3 goes to 1. 3 goes to 1. Okay, very good. So this is also equivalent to? Tau po. Tau. Okay. Tau. Ayan. So, ayan. Dapat lahat to eh. Pero sige. Alam ko na. Hindi, madali yan. Huwag na yan. Binigay ko na lang given. Iba yung bibigay ko sa inyo mamaya. Madali to eh. So, lagpasan na natin to. Sige. Next. Okay. So, the multiplication of permutations that not hold in two permutations. Ito, di ba sabi natin kanina, kapag nagpalit sila ng pwesto, hindi sila commutative eh. Hindi magiging equal na sagot. Pero, it is satisfied in 3 permutations. Kapag 3 permutation ang ginagamit natin, multiplication is not commutative, but associative siya under set of permutation. Kapag 3 permutation ang ginagamit natin, associative daw siya. So, let's try. Mag-try tayo. So, for example, ayan. So, for example, we have alpha as, wait lang. For example, okay, gamit yung given kanina, try natin. So, try natin, i-multiply natin yung alpha, beta, and alpha times beta times gamma. I-try natin kung magiging equal to kay alpha times the quantity of beta times gamma.
Multiply natin. O game. Alpha times beta muna. So, alpha times beta. Ano ulit yung alpha kanina? Ano yung alpha? 1 goes to 1. Ano pa? 1 goes to 1. 2 goes to 1. And 3 goes to 3. Tama ba? Tama ba yung alpha? 1, tama. 2 goes to 1, ano ulit yung alpha? 1 goes to 2 po. 1 goes to 2. 1 goes to 2, 2 2 goes goes to 1. 3 goes to 3. Tama. O yung beta, ano yung beta? 1 goes to 2. 2, 2 goes to 3. 3, and 3 goes to 1. 1. So, i-multiply nga natin, ano may sagot? So, pag pinag-multiply natin alpha times beta, this will be, anyone? 1 goes to 1. What's your name? Janelle po. Janelle, okay, go. 1 goes to 1. 2 goes to 3. 2 goes to 3. 3 goes to 2. 3 goes to 2. Okay. So, ito yung sagot kapag alpha times beta. O ngayon, kunin na natin ngayon si alpha, quantity alpha times beta times gamma. So, bali, magiging 1 goes to 1, 2 goes to 3, 3 goes to 2, times gamma. Ano yung gamma? 1 goes to 3. 3, 2 2 goes to 1. 1, 3 and 3 goes goes to 2. So, kapag pinag-multiply natin, ano magiging sagot? Anyone? Sige nga, Stephanie. Stephanie Pandag. What will be the answer? 1 goes to 2. 1 goes to, sorry, 1. Ano ulit, sorry? 1 goes to 2, tama. 1 goes to 2, tapos? 2 goes to 1. 2 goes to 1. 3 goes to 3. 3 goes to 3. So, ayan yung sagot dyan, ano? O ngayon, itingnan natin kung maging equal siya kapag inuna natin ngayon yung beta times gamma. Ayan, beta times gamma muna tayo. So, beta times gamma. So, ang beta natin ay 1 goes to 2, 2 goes to 3, 3 goes to 1. Ang gamma ay 1 goes to 3, 2 goes to 1, 3 goes to 2. So, what will be the answer? Anyone? What's your name? O, go. O, wait lang. Pakiinit ko na yung mic ng iba para pinag-ingay. O, go. 1 goes to 1. 1 goes to 1, tapos 2 goes to 2. 2 goes to, tapos 3 goes to 3. Okay, very good. Next, ngayon, ayun, sagot dyan, ano? Kunin naman natin ngayon si beta times gamma times alpha. So, una pala si alpha, sorry. Una pala si alpha. So, alpha times beta times gamma. So, ang alpha natin ay 1 goes to 2, 2 goes to 1, 3 goes to 3. Ang beta times gamma ay 1 goes to 1, ay epsilon. 3 goes to 3. What will be the answer? Anyone? 1 goes to 2 po. 1 goes to 2. Ano pa? 2 goes to 1 po. 2 goes to 1. 3 goes to 3. 3 goes to 3. Very good. Danilo ko ba yan, Danilo? Opo. Okay, very good. Pareho ba sila? Pareho ba? Ha? Ayan, alpha. Pareho silang alpha, no? So that means we can say that if we have 3 permutations, they are associative. Kahit pagpalit-palitin mo sila ng grupo, same pa din ang magiging sagot. But they are not commutative. Kapag 2 permutation, hindi sila commutative, pero pag 3, sila ay associative. Kagaya na ng definition. Okay? Any question regarding this matter? BS Ed Math 3rd year. Wala po bang tanong? Clarifications? Buyer reaction? Yan sir, kahit po ano no. Pero yung pwesto po nila dapat po same pa rin.
Yes, so same pa din. Kung paano pagkakasunod-sunod nito. Alpha, beta, gamma. No? Ayan. Any questions? Wala po ba? Walang tanong? Ha? O next. Example. That's the last example. Ay, 5:30 na ba? 5:30 na ba? Yes po. 5:30 na po. Thank you po. Late ako. Isa na lang, isa na lang. Ayan. Sir, may meeting. Ayos lang yun. Ayan. So let gamma is equal to 1 goes to 3, 2 goes to 1, 3 goes to 2. Express, ayan. Ito, kayo na lang to. Ako na lang dito. Ayan. Express gamma or the inverse of gamma in the standard form. No, in the standard form. So ngayon, given this gamma, no, we have 1 goes to 3, 1 goes to 3, 2 goes to 1, 3 goes to 2. Ayan. So ngayon, express daw natin yan into inverse of gamma. Okay, balik na rin pala natin. Ito pala yan. Inverse of gamma. So ngayon, kung ito yung inverse of gamma, so what if we have, gamma raised to negative 1 is 1 goes to 3, 2 goes to 1, and 3 goes to 2. Paano natin kukunin si gamma? Sige nga, paano mo kukunin si gamma? Pagbabalik na rin po yung row 1 tsaka row 2. Ayun, kukunin mo yung inverse ng inverse para makuha mo yung gamma, yung original permutation. So para makuha si gamma, it will become 3 goes to 1, 3 goes to 1, tama. Then 1 goes to 2, and then 2 goes to 3. Then, ayusin mo, this will be 1 goes to 2, 1 goes to 2, 2 goes to 3, and 3 goes to 1. Ito na yung ating magiging gamma. May gets po ba ako, third year? May gets ako? Third year? So ngayon, based on this gamma, pakikuha itong gamma square, gamma cube, hanggang gamma 6. Okay? Mag-upload ako ng Google Forms sa ating Google Classroom kung saan nyo ito isasubmit. Assignment to. Assignment. Paki-screenshot na lang. Hindi ito pagbabasihan nyo, hindi ito na yung pagbabasihan nyo. Gamma. No? So next. Meron pa ba? Ayan. Okay na yan. Okay na tayo. So, bago ako matapos, isa na lang talaga, promise. Isa na lang talaga. Last na to, last na. Hindi pala ako umabot doon. Pero yan mo na, isa na lang talaga. So ngayon, paano kung ganito? Paano kung ganito yung tanong? Number 2. Give the standard form of letter A 5, 4, 3, 2, 1. Paano pag ganyan class? Paano natin kukunin yung standard form yan? Di ba naka-cyclic notation yan? O go, sige. What's your name? Aaron? Airham, sorry, Airham. Go. So 5 goes to 4. 4 goes to 3. Ano? 3 goes to 2. Tapos, 3 goes to 2, tapos 2 goes to 1. Tapos 1 goes to 5. Okay, very good. 1 goes to 5. Ngayon, paano gagawin niya standard form niya? Kailangan kasi, sa sinasabing standard form dito, babalik to dito, kaya lang nakaayos na siya. Paano gagawin? Aayusin mo ngayon to. Yung ginawa ng Airham. Gagawin mong 1 goes to 5, 2 goes to 1, 3 goes to 2, 4 goes to 3, and 5 goes to 4. Ibabalik mo siya ngayon into cyclic notation. This will be 1, 5, tama ba? 1, 5,
Pag binalik mo sa circular rotation, magiging 1, 5, 4, 3, 2, tapos. Ito yung magiging sagot mo dito. Nag-gets po ba ako? BSED Math 3rd year. Questions po? Verifications? Ha? Wala bang tanong? O, di ba? Nakatatlong lesson tayo ngayon. Ayos. Ayan. Questions, 3rd year. 538. Wala tanong? Violet reaction? Wala ba? So, bago tayo matapos, mag-picture muna tayo. Paki-turn on muna yung camera. So, 16. Nawala yung dalawa. 18 to kanina. Hindi ba naka 2 hours and 37 minutes and 58 seconds lang pala ako? Ayan, paki-turn on yung camera. Ayan. Go. So, 1, 2, 3, smile. Magbutihan niyo, my day ko to. 1, 2, 3, smile. Mag-upload ako ng activities sa ating Google Classroom mamaya, ano? 3 activities yon. Tapos, ang midterm natin, di ba, ang sabi ko dapat ang midterm natin? April 30 ba? Tama ba? April 30? Kaya lang, sa April 30, may lakad ako nun. Actually, hindi lang ako. Pati ang Sir Andal yun. Yun! Ay, meron din po. Na-adjust na naman. Kaya i-move namin ang midterm nyo ng May 7. Ayaw nyo talaga maghiwalay, sir? Ha? Next sem. Para hindi masayang punta nyo. May 7 ang midterm natin. So, magka-class ulit tayo next Friday. No, next Friday. Ha? Saan? Oo. Oo, walang pasok nun. Bakit? Weekdays? Weekdays? Upo ako sa Comelec eh. So, titignan ko muna. Baka may training sa Comelec nun. So, ayun lang. Ano pa ba? Wala na? Okay na? Ayan. So, goodbye, class.